ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na ang nakaligad sa takna sininga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Enero 9 tuig 2025. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalagkuan karon nga mga balita, Iloilo City Police Office nakahanda na, preparado na, all set para sa opening salvo sang kasadyahan kag Dinagyang Festival 2025. Ang opening salvo sa aton sining mga kabombo sang kasadyahan karon iya sa hapon, no? Karon iya sa hapon, sa hapon sining adlaw. Ang Dinagyang Festival naman magasunod sa Pizza 10 sa aton sining mga kabombo. Biyernes naman iyang adlaw. So 2 days ang aton sining opening salvo sa duha ka separado sini iyang presentasyon man sang mga nagkalain-lain sining tribo by January 25 and 26 in connection or in line sa Dinagyang Festival 2025. Samtang Social Security Service sa aton sining mga kabombo or ining Social Security System rather, ining nagapaandam sa mga kooperatiba nga pasakan sang kaso kung hindi mabayaran ang kontribusyon sa mga driver subong nga bulan. Kung madumduman kagapon sa aton sining mga kabombo, ti isa diri ka driver ang nagpabombo matapos nga malon kung tani ini siya sa SSS ugaling didto kag natukiban na banwa nga ang kontribusyon niya sa sulod sa nga 6 ka tuig kaduha lamang banwa. Di ang SSS na diri karon amo ang magahulag pananglitan nga hindi pa iya makakumply, makatungod sa responsibilidad ang kooperatiba sang mga driver. Sa iban pa nga mga talupang doon kag mga mainit karon nga mga balita, palayag festival sa Buena Vista Gimaras ginapasalig sa local government unit nga hindi malamudan sang politika. Samtang sa mga nagapanguna talupang doon man nga mga balita nasyonal diri sa aton sining pagpangalagad, ang mga Pinoy 63% sini nagpahayag nga nanginpigado sila sang bulan sang Disyembre. Amo ni ang pahayag diri banwa sang isa iya ka pagpatigayon man sang pag-survey sa aton sining mga kauturan kag impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. Ginapasigidas na, ginapasugura na. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro sa aton sining pagpangalagad subong adlaw diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Nagasampaw-sampaw kang naglapot na gani sa 4 ka mga impeachment complaints ang gina-file batok karon sa kay Vice President Sara Duterte. Now, ang pahayag karon diri ni President Bongbong Marcos, ginkakas niya bilang katapo sa National Security Council sa damlag lang ang Vice Presidente agud iyang hindi na mahatagan pa sang upang ang pagpatigayon sang impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. Pila ka mga miyembro sa mayorya sa Kongreso nagpabutyag sa ila sini iyang tinutuyo sa pag-file sa impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte.
Subong man nagpamalibad si Velasco nga pangalanan ang mga nasambitan sini karon nga mga mamalidha nga maga-file sa impeachment complaint kag mismo si President Bongbong Marcos ang nagpamalabag sila diri. Now, ang balgani ni Velasco sinya sa tuod lang gusto sang iban nga mag-umpisa na, magsigidas na or magsalida na ang tatlo ka mga nauna nga mga kaso or impeachment complaint bato kay VP, but the President naghambal nga hindi pagdayunon. Dugangan tani balang mga balita kag impormasyon later on sa aton man sa pa rin nga pagpangalagad diri sa Bombo Radio Iloilo sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang mga nagapanguna kag mga mainit nga balita kaupo naman sa Bombo News Center. Ano magkasupod sa kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan, better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid Casting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ng Huwebes, Enero 9 taong 2025, ngayon ay pinagdiriwang ang kapistahan ng Black Nazarene. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapaunahing balita, pagsisimula ng Traslasyon 2025, naging mapayapa ayon sa Manila Police District. Maraming mga deboto nagpumilit naman na buwagin yung mga barikadang inilatag ng pulisya. Libu-libong deboto naman bumuhos din sa oras-oras sa misa sa Quiapo Church. Ilang suspected ammunition na kumpiska sa ilang debotong pumasok sa simbahan. Samantala, ilang mga debotong nagpalipas ng magdamag dyan sa May Quirino Grandstand, nagsisimula na pong magsipag-uwian. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte nakikiisa sa mga Katolikong nagdiriwang ng pista ng Itim na Nazareno ngayong araw. Debosyon at sakripisyo, sentro ng mensahe ng dalawang opisyal. Abangan din mamaya mga kabobo ang Commission on Elections. Sinilabas na ang listahan po ng mga areas of concern para yan sa 2025 midterm elections. National News naman, Filipino community at mga residente sa California naghahatid din ng tulong sa mga apektado ng wildfire sa Los Angeles. Pagkalat ng apoy, nagpapatuloy. At sa ating sports balita, abangan po mamaya ang Philippine Olympic Committee. Hinihiling ang mabilisang investigasyon sa pagkamatay nitong si Mervin Guarte. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Naging mapayapa ang pagsisimula ng traslasyon ng Poong Jesus Nazareno ngayon pong araw ayon sa Philippine National Police. Maalala pong alas 4:44 kanina hong madaling araw nang magsimulang umusad ang andas ng Itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand at tinahak ang nakatakdang ruta papunta po sa Quiapo Church. Ayon sa Manila Police District, mapayapa ang pagsisimula ng traslasyon mula kaninang madaling araw sa kabila po ng ilang mga minor incident. Batay sa pagtaya ng Manila Police District, umabot sa mahigit 100,000 deboto ang inisyal na dumagsa sa Quirino Grandstand mula noong hating gabi hanggang sa pagsisimula ng pag-usad ng andas. Maliban pa ito sa libo-libo mga deboto na nanatili rin sa mga kalsada, daanan ng andas, batay sa naunang inilabas na ruta. Ilang araw ho yan bago ang prosesyon. Ayon sa Manila Police District, marami rin ang nag-abang sa Basilica Minor diyan po sa May Quiapo. Sa kabila ng ilang insidente ng tulakan, pagpupumilit ng mga deboto na umakyat sa andas at pagbuwag sa mga barikadang inilatag, umaasa naman ang Philippine National Police na mapapanatili ang maayos, mapayapa at ligtas na traslasyon hanggang sa makabalik na ang andas sa Quiapo Church. Patuloy namang nananawagan ang publiko, ang pulisya sa publiko at mga deboto na mag-ingat at iwasan ang pakipagtulakan habang nasa kasagsagan ng prosesyon. Initial assessment ng Philippine National Police sa traslasyon, relatively peaceful. Itong Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines, pinaghahandaan ang foreign interference, partikular na ang paggamit ng artificial intelligence para magpakalat ng fake news sa eleksyon. May detalye dyan si Bombo Kelly Cordero. Abangan po mamaya. Paghahanda ngayon ng Philippine National Police, katuwang ang Armed Forces of the Philippines at Commission on Elections para pigilan ang anumang posibleng foreign interference o anumang aktibidad na gumagamit ng artificial intelligence para magpakalat ng fake news na may kaugnayan sa national and local elections.
Ayon kay PNP Chief General Romel Francisco Marbil, maliban sa posibleng paggamit ng teknolohiya sa vote buying, isa sa pinagtutuunan nila ng pansin ang pagpapakalat ng fake news o disinformation. Plano ng PNP ang paggamit din ng artificial intelligence para kontrahin o i-counter din itong paggamit ng AI o foreign attacks sa kahit yung mga nasa lokal. Ayon kay Marbil, ibig sabihin makabagong teknolohiya ang transmission at pagtukoy ng mga fake account. Nga narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil. And we're also using AI to overcome. Not them using AI against us, but us using AI to preserve for yung relationship natin. So we're looking forward sa two things. Number one, sa security po natin. Make sure all the transmission po, all the mangyayari dito are secure. Hindi po pwede ma-cover. Second, Sa panig naman ng Armed Forces of the Philippines, mahigpit ang pinapatupad nilang monitoring pagdating sa profile ng mga kandidato. Ayon kay AFP Chief General Romeo Browner Jr., kapag may nakita silang red flag sa isang kandidato o sa profile background nito, ay ipagbibigay alam nila agad sa Commission on Elections. Narito pa, pakinggan din natin ang bahagi ng pahayag ni AFP Chief General Romeo Browner Jr. tinitingnan po natin yung mga kandidato. Lahat po ng mga kandidato, tinitingnan po natin yung kanilang background. So meron po tayong background check. And pag meron po kami nakita na mga red flags, ay i-inform the competent authority. Sa ibang balita naman na may kaugnayan pa rin sa nagpapatuloy na traslasyon procession ngayon, maliban sa mga nahilo at sa mga dinala sa standby medical booth, inihayag ng Philippine National Police na so far, relatively peaceful ang traslasyon ngayong pista ng Poong Jesus Nazareno. Ayon kay PNP Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, malaking tulong kaya maayos at mabilis ngayon ang pag-usad ng prosesyon dahil maagang nag-abiso ang pamunuan ng Quiapo ng kung ano-ano ang mga bagay na bawal dalhin ng mga deboto. Sa ngayon, batay sa datos ng Nazareno Operation Center, halos 100,000 na ang debotong dumalo. Bandang Palangka Street pa lang. At mamaya hanggang gabi, inaasahan din ng pambansang pulisya na hindi bababa sa nasa 6 million gaya nung nakarang taon ang bilang ng mga dadalong deboto sa kabuuan ngayong araw. Ayon pa kay Fajardo, may mga pulis din na nakapalibot ngayon sa Andas para masiguro na maayos itong maihahatid sa Quiapo. Paalala ng PNP sa publiko na sumunod sa pakiusap ng pamunuan ng Quiapo na huwag na pilitin na sumampa pa sa Andas para sa mabilis na daloy prosesyon. At kung may dinaramdam o nahihilo, huwag nang pilitin na sumampa pa sa Andas. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 in... Yes, Bombo Genesis. May activity ngayon ng Philippine National Police at ang AFP, pero yung ilang mga or maraming mga personnel ng Philippine National Police ay nagbabantay sa traslasyon. Ano to, may inspection din ba na ginawa si General Marbil dyan sa traslasyon? Bombo Genesis, so far, ang sabi ni PNP spokesperson Police Brigadier General Fajardo, nasa 12,400 ngayon ang ipinakalat na kapulisan. At hindi pa dito, wala pa sa bilang yung halos 2,000 pa na augmentation ng AFP, DFP, PCG at iba pang security forces. Sa ngayon, hindi pa nakakapagsagawa ng monitor ay check ang si PNP chief dahil nandito siya ngayon sa Krame, pero mamaya abangan natin kung magsasagawa siya o mag-iikot siya, magkakaroon ng inspection sa Quiapo Church sa mismong pagdadalhan ng Andas ng Poong Jesus Nazareno. Okay, sige. Ingat ka dyan, Bombo Kelly. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mula ho dyan sa may Quezon City, dako tayo sa may Manila City. Ang Philippine Red Cross patuloy ho sa pag-asiste sa mga debotong may iniindang karamdaman. Yung pong ilang mga deboto na nagpalipas ng magdamag sa may Quirino Grandstand, nagsisimula na rin pong magsipag-uwian. May live update si Bombo Victor Liantino.
Bombo Genesis, Bombo Jaira, kasabay nga ng nagpapatuloy na traslasyon ng Puong Itim na Nazareno ay patuloy rin ang Philippine Red Cross sa pagbibigay ng lunas sa mga deboto na may iniindang karamdaman sa nagpapatuloy nga on traslasyon. At mula kaninang alauna ng madaling araw hanggang alas 8:30 ng umaga ay naasistihan ng Philippine Red Cross Rizal Chapter Parañaque Branch ang nasa mahigit 13 deboto. Karamihan aniya sa mga ito ay mga matatanda na at ang natitira naman ay pawang mga bata. Ayon sa team leader ng Philippine Red Cross Rizal Chapter Parañaque Branch na si Randall John Villamayor, ang pinakamatandang pasyente na kanilang inasistihan ay nasa 65 anyos at nahilo ito dahil nga sa haba ng pila at pagod na rin. Nalapatan rin ng lunas ng Philippine Red Cross ang isang 16 na taong gulang na pasyente matapos naman na tumaas ang kanyang blood pressure. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Red Cross, first time na lumahok nga sa ganitong event ang naturang pasyente na nasa 16 anyos kaya tumaas nga itong kanyang blood pressure. Abot naman sa 120 na mga pasyenteng deboto ng Jesus Nazareno ang naasistihan ng Metropolitan Manila Development Authority First Aid Station na nakastandby kanina dito sa may bahagi ng Quirino Grandstand. Samantala, unti-unti na nga o nagsiuwian na nga ng tuluyan itong mga deboto ng Itim na Nazareno na nagpalipas naman ng magdamag dito sa Quirino Grandstand. Kabilang nga sa grupo ng mga deboto na nagpaumaga dito ay ang grupo ni Nanay Lucrecia Casera na mahigit 9 na taon ng deboto ng Puong Itim na Nazareno. Aniya, nag-commute lamang sila sa Alabang kasama ang kanyang pamilya. Narito ang bahagi ng kanyang pahayag sa panayam ng Bombo Radyo. Maiwan yan doon sa bahay. Walang malalaking sa kanila. Dinala na lang namin. Dito naman kami nagpapalipas sa gabi. Paalis na din kami pauwi. Sa mga sandaling ito, Bombo Genesis ay natapos na nga itong pahalik dito sa may bahagi ng Quirino Grandstand at isa nga tayo, Bombo Genesis, Bombo Jai, sa naka-experience. First time natin na maranasan itong magpunas ng panyo at actually wala tayong dalang panyo, ang dala natin ay sombrero lamang at nakahawak tayo dun sa may paanan ng itong si Jesus Nazareno at kanina ay may mga namimigay rin dito na mga pagkain ng isang kilalang fast food chain din. Yung binibigay nilang pagkain, may namibigay din ng tubig at iba pang mga pagkain doon sa mga deboto na pumila at natapos na itong kanilang pahalik. Samantala naman ng ilang mga driver ng e-trike itong pagkakataon na kumita at habang ito nga ay naghihintay sila doon sa may dulo ng pila kanina at sino man ang matapos ay niyayaya nilang sumakay. So nagkasabay ng pagdiriwang o itong pagdiriwang ng pahalik o itong pagkasagawa ng pahalik ng Puong Itim na Nazareno ay ito din yung pagkakataon nila para kumita din. At kanina narito rin ang pamunuan ng Philippine National Police. Marami sila dito, Bombo Genesis, at iba pang mga personahe ng Metropolitan Manila Development Authority. So far, ngayon ay inalis na yung mga kaukulang barikada dito. Alas 10 pa lang kanina ay cut off na yung linya. So ngayon wala na, tapos na itong pahalik dito sa may Quirino Grandstand. Bombo Genesis. Okay. Mas okay yata yung usad ng pila dyan, Bombo Victor, kumpara doon sa as in pagsisiksikan ng mga deboto sa mismong prosesyon o doon sa mismong traslasyon. Kasi dyan kahit paano na may maintain yung 1 hanggang 2 linya, pero sa prosesyon na hinaharang na mismo yung andas, Bombo Victor? Mas maganda yung daloy, Bombo Genesis, ng linya kanina. Bagamat umabot ito doon sa may bahagi ng Rojas Boulevard, yung pinakadulo kanina. At mga bandang alas 10 o alas 11 ng umaga, medyo nahati na at pagsapit nga ng mga alas 11 pasado ng umaga ay nasa 100 na lang itong natitirang mga deboto
na hindi pa nakakapagpunas doon sa imahe ng itim na Nazareno. Based sa iyong pagtatanong sa mga deboto dyan, anong kwento nila? Uuwi na sila after nitong pahalik or hahabulin pa nila yung andas? Actually, karamihan sa kanila, Bombo Genesis, ay after nilang o mas pinili nga nila na wag nang sumama doon sa traslasyon dahil nga sa kumbaga ipitan talaga, siksikan at hindi mahulugan ng karayon. Itong kalagayan ng ating mga deboto ngayon at ang ilan naman sa kanila, Bombo Genesis, ay na-experience na nila itong traslasyon kaya't mas pinili nila na pumila na lamang doon sa pahilik sa halip na makidumog, makipagsiksikan pa doon sa mga deboto rin na nagnanais na makalapit doon sa andas ng Poong Itim na Nazareno. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Victor. Ingat kayo dyan. Mula dito sa Quirino Grandstand para sa Bombo Network News, Bombo Victor Lentino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kaugnay niyan mga kabombo, mga Kasir Nation, sa kabila ng pagbuhos at pagsama ng mga deboto sa traslasyon, buhos din ang libu-libong deboto sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazarene sa Quiapo, Maynila. Nakiisa ang mga ito sa oras-oras na misang isinasagawa sa Quiapo Church kasabayan ng pista ng Poong Jesus Nazareno. Bagaman maraming deboto ang pumasok sa loob ng simbahan, libu-libo rin sa kanila ang piniling manatili na lamang sa labas nito at makinig sa misa sa pamamagitan niya ng malalakas na sound system sa labas ng simbahan. Sa labas ng Quiapo Church, mapapansin ang pangkantahan ng mga deboto bilang pakikibahagi sa misa. Hindi tulad sa mga lansangan kung saan ilang barikada na ang binubuwag ng maraming deboto, napanitili pa ang mga barikada sa mismong simbahan at nanatili ang mga deboto sa mga inilatag na harang. Mula naman sa Quirino Grandstand kung saan nagsimula ang traslasyon kaninang alas 4 ng madaling araw, tutuloy ang andas sa Quiapo Church. Inaasahan namang lalo pang dadagsa ang mga tao sa simbahan upang salubungin ang pagdating ng imahe ng itim na Nazareno. 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Tanghaling tapat mga kabombo, pero nagpapatuloy pa rin po itong prosesyon o itong traslasyon. Maki-update po tayo sa mga kaganapan dyan sa pamagitan ng linya ni Bombo JC Galvez. Kamusta dyan, Bombo JC? Eksakto alas 11 at G's nang masilayan natin yung andas ng Poong Jesus Nazareno sa may kahabaan ng Palangka Street. Sa mga oras na to, alas 12:15 ng tanghali, nakaliko na sa may Arlegui Street itong andas ng Poong Jesus Nazareno para makapasok dito sa may simbahan ng Quiapo. Sa mga oras na to, kung ilalarawan natin yung dami ng mga deboto dito sa mismong kahabaan ng Arlegui Street, papasok nga dito sa may simbahan ng Quiapo, hindi mahulugang karayom yung bilang ng mga deboto dito. Mainit pa rin yung pagtanggap nitong mga deboto nito para dito sa Poong Nazareno. Sa mga oras na to, Bombo Genesis, pati sa ating pagkataya, posibleng abutin pa ng isang oras itong andas ng itim na Nazareno bago makapasok sa mismong fasad o yung harapan nitong simbahan ng Quiapo. Kanina nga rin, Bombo Genesis, habang nagpapatuloy itong pagpasok ng andas na itim na Nazareno dito sa may Arlegui Street, ay naka-standby na rin yung iba't ibang law enforcement agencies, ganyan din yung mga first medics para na rin sa seguridad nitong mga deboto. Ilan na rin yung naidala sa estasyon ng medics dahil may mga nahimatay at nasugatan at ganyan din ay nawalan ng malay. Bombo Genesis, kasalukuyan tayo naglalakad dito patungo dito sa may kahabaan ng Arlegui Street para makita natin o masilayan natin yung takbo nitong andas ng Poong Jesus Nazareno. At kasalukuyan, nandito pa rin siya sa may gitna ng Arlegui Street, papasok nga dito sa may fasado o yung harapan ng simbahan ng Quiapo. Bombo Genesis. Okay. So far, may mga napansin ka ba na mga barikada na talagang tinanggal na or inalis na nitong mga deboto or kasabay ng kanilang pagdadagsaan para salubungin itong andas, Bombo JC, ay parang binaliwala na itong mga barikada? Kanina sa ating monitoring, Bombo Genesis, wala tayong nakitang barikada na kulay orange, pero nagsilbing barikada itong mga law enforcement agency, particular itong mga kapulisan para tuloy-tuloy yung pasok nitong mga deboto, gayon din itong andas ng Poong Jesus Nazareno, Bombo Genesis. Ngayon, visible pa rin, nakikita pa
pa rin natin yung mga kapulisan dito sa may kahabaan ng Quiapo sa Maynila. Bombo Genesis. Kasi as per report ng Philippine National Police, Bombo JC, na nagbabantay doon sa mga kalsada na dinadaanan ng andas, parang ang dami ng mga barikada na kanilang ginulo, tinanggal, binuwag, inalis doon sa mga original na post para lamang makapasok, salubungin etong andas at yun nga, medyo nahihirapan na yung pag-usad nito. Pero so far, umuusad naman kahit papaano itong andas sa kabila ng pagsalubong pa ng maraming deboto. Tama ka yan, Bombo Genesis. Pagdating dun sa may barikada, hindi uubra dahil sa dami ng nitong mga deboto dito sa may simbahan ng Quiapo. Gayon din sa may vicinity nitong Quiapo Church. At gayon din, kung mapapansin natin sa mga oras na ito, Bombo Genesis, patuloy pa rin yung usad nitong andas dito sa may Arlegues Street. Mas mabilis kung ikukumpara natin nung nakaraang taon, Bombo Genesis. Dahil nung nakaraang taon, Bombo Genesis, inabot ng gabi. Ngayon, nasa alas 12 at 19 pa lang ng tanghali, nandito na sa may bungad ng Arlegues Street itong andas ng Poong Jesus Nazareno, Bombo Genesis. Okay, sige. Ingat kayo dyan, Bombo JC. Yan muna ang update dito sa Quiapo Church. Ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Pilipinong magaling, Ilocanong mabait, isang salita lang siguradong gagawin. Pag may sinabi ka, kailangan gawin mo. Pag mawalang credibility mo, wala kang maniniwala sa'yo. Pag sinabi ko, ginagawa ko. Basta panalo Pilipino. Magkalugi-lugi na ako, gagawin ko pa rin. Gawa senador ko, number 58, na isang salita si Chappie Chilson. 20 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga development, nakumpiska po sa ilang mga checkpoints sa may Quiapo Church ang ilang mga suspected ammunition o ito yung mga bala ho ng baril. Napagalaman po ng Bombo Radio Philippines News Team na ang mga ito ho'y nakumpiska doon sa entrance mismo ng simbahan kung saan naroon po itong inilagay na X-ray na ginagamit sa checkpoint area. Hanggang kanina pong umaga mga kabombo, kung kailan po nagsimulang pag-usad ng prosesyon, may 5 bala na ho na baril ang nakumpiska mula sa mga churchgoer. Ang mga ito ho'y agad ding na-turnover sa pulisya. Gayunpaman, pinayagan pa rin ng mga deboto na makapasok sa loob po ng simbahan at ipinapalalahanan lamang po ang mga ito na bawal ang pagdadala ng mga ammunition, mga bala. Salig na rin po yan sa ipinapatupad na gun ban sa kabuuan po ng pista ng Itim na Nazareno. Ganap na alas 4:41 po kanina madaling araw nang umalis ang imahe ng Poong Jesus Nazareno sa Quirino Grandstand na hudyat po ng pagsisimula ng Traslasyon 2025. Ito naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nakikiisa sa mga Katolikong Pilipino sa pagdiriwang ng Pista ng Itim na Nazareno. Sinabi ang debosyon ay pagpapakita ng matinding sakripisyo. Nasa linya natin si Bombo Annalise Subirano. Nakikiisa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga Katolikong Pilipino sa pagdiriwang ngayong araw ng Pista ng Itim na Nazareno. Sa kanyang mensahe, sinabi ng Pangulo na ang makasaysayang tradisyon na bunga ng masidhing debosyon ay pagpapakita ng matinding sakripisyo ng Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Sinabi ng ng Panginoon ay magsisilbing paalala sa mga dinaanan ni Kristo sa kanyang buhay. Dagdag pa ng Presidente, testimonya din anya ito ang malaking pagtitipon ng mga tao. Ngayon, ang pagkakaisa at camaraderie. Ipinunto ng Presidente na palaging tandaan na lahat ay may daraanan sa mga may mga dadaraang mga hamon sa buhay na siya namang magsisilbing pagsubok. Subalit kailangang harapin ng may pananampalataya. Ayon sa Pangulong Marcos, para sa mga deboto, kasama man sa prosesyon o hindi, nawa ay mararamdaman ang pagsama ng makapangyarihang nilikha at sana'y nakagawa ng serbisyo sa iba. Ayon pa kay Marcos, ang Pista ng Itim Nazareno ay isa rin sa pinakadakilang pagmuni-muni sa debosyon ng mga Pilipino. Sa ngayon, nandito lamang sa loob ng Palasyo ng Malacanang si Pangulong Marcos at mayroon siyang mga private meetings na naka-schedule ngayong araw. Live mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Sa kaugnay namang balita mga kabombo, sumentro naman sa katatagan sa pagharap po ng mga hamon ng buhay ang mensahe nitong si Vice President Sara Duterte para ho sa pista ng Itim na Nazareno. Ayon sa pangalawang Pangulo, panahon ngayon ng pagdiriwang, taimtim na pananalangin o paggalang at pasasalamat sa walang hanggang pagmamahal ng Diyos para ho sa atin. Anya, ang Itim na Nazareno ay isang patunay na hindi natin haharapin ang mga hamon ng mag-isa, sapagkat ang Diyos ay patuloy na gumagabay sa atin, naglalakad o naglalakad kasama natin at nagdadala ng krus para ho sa atin patungo sa kaligtasan. Dagdag pa niya, ang debosyon sa Itim na Nazareno ay isang patunay ng malalim na tiwala sa mga himala ng Diyos na magiging bukal ng lakas, tapang at inspirasyon upang magiging matatag habang pinanghahawakan natin ang ating pananampalataya at hinaharap ang mga hamon. Tinatawagan naman tayo na magpakita ng kababaang loob, kabaitan at awa sa lahat ng nangangailangan kahit na sa mga umuusig sa atin. Panawagan ng Vice Presidente patuloy na manalangin para sa kagalingan, karunungan at gabay habang sinasariwa natin ang ating pananampalataya sa panalangin at pagdinilay sa ating misyon bilang mga anak ng Diyos. Patuloy din umano tayong manalangin para sa ating bansa at sa ating mga kapwa Pilipino, lalo na sa mga nangangailangan, may sakit at mga naghihingalo. Ang lahat anya ng ginagawa ay para sa Diyos, para sa bayan at bawat pamilyang Pilipino. Oras natin 25 minutes na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa akusakong basura naman ang naitala po ng Department of Public Service ng lungsod ng Maynila sa may Quirino Grandstand. Kasabay pa rin po yan mga kabombo nito hong Traslasyon 2025. Maki-update pa po tayo mula dyan sa may Quirino Grandstand sa pamagitan ni Bombo Bea Penisa. Bombo Bea? Bombo Bea? Okay, balikan po natin mamaya ang linya po ni Bombo Bea Penisa mga kabombo. Meanwhile, update po muna tayo sa ilang mga development dyan sa bahagi pa rin po ng Traslasyon 2025. Nagpumilit naman ang marami pong mga deboto na pumasok sa mga barikadang inilatag ng security sector habang nasa kasagsagan ng prosesyon para ho sa imahe ng Itim na Nazareno. Ito ay sa kabila ng pagbabantay ng pulisya, militar, maging ang Philippine Coast Guard at iba pang mga miyembro ng security sector na nagbabantay ho sa kabuuan ng traslasyon. Ilan sa mga ito ay ang pagkakabuwag ng mga deboto sa barikada ho ng kapulisan sa may Castle Street at Palangka Street upang makapasok lamang po sa Ayala Bridge. Ito'y upang magawa nilang salubungin ang ipinaparadang andas. Sa mismong Ayala Bridge naman, hindi po napigilan ng pulisya ang daan-daang mga deboto na nagpumilit na manatili rito matapos din nilang mabuwag ang barikadang kumukonekta sa naturang tulay. Sa Globo de Oro Street, na isa rin sa mga dinaanan po ng andas, nagdagdag na rin po ng puwersa ang kapulisan para tumulong sa pagbabantay dahil sa pagpupumilit ng maraming deboto na salubungin ang andas. Maliban sa mga binuwag na barikada, maraming mga deboto rin ang nagpumilit na sumampa sa andas habang nasa kalagitnaan ng prosesyon. Dahil dito, marami ho sa mga deboto ang mga nagkakatulakan at nagkakaapakan habang sinusundan ang pag-usad ng andas. Sa mga unang oras naman ng Traslasyon 2025, tumaas ang bilang ng mga debotong dumalo lalo na sa Quirino Grandstand at Quiapo kumpara yan noong nakaraang taon. Ayon sa mga pagtataya, umabot na sa 220,000 na mga deboto ang nagtipon sa Quirino Grandstand. Mas mataas yan kumpara sa bilang ng mga dumalo noong nakaraang taon. Matapos ang Misa Mayor mula alas 5 ng umaga hanggang alas 6 ng umaga, tinatayang 77,000 deboto naman ang sumunod sa imahe ni Jesus Nazareno, habang marami rin ang nagpunta patungong Quiapo Church. Ayon sa Nazareno Command Center, tinatayang nasa mahigit 11,000 deboto ang nasa Quiapo Church at 80,000 naman ang nasa Luneta. Bagamat tumaas ang bilang ng mga deboto, patuloy ang mga hakbang ng mga otoridad upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ng kalahok. Nagdagdag ng mga hakbang sa crowd control at medical assistance upang pamahalaan ang pagdaloy ng mga deboto. Inaasahan na habang nagpapatuloy ang Traslasyon 2025, lalo pang dadami ang mga dumadalo at posibleng malampasan ang bilang noong nakaraang taon. Oras na natin mga kabombo, 30 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan po mamaya ang live update mula po kay Bombo Bea Penisa, kaugnay po dito sa gatambak ko ng mga basura, or nasa linya na po natin si Bombo Bea Penisa. Update po tayo mula dyan sa may Quirino Grandstand. May mga naiwan pong gatambak ko ng mga basura dyan, kasunod po ng
ilang araw din ho napahalik ho dyan, and then kagabi ay meron pong mga nag-slip over na po dyan kasabay po ng pagsisimula ng traslasyon kaninang alas 4 ho na madaling araw. Bumabaya? Sako-sakong basura ang tumambad sa garbage collector at garbage truck ng Department of Public Services ng Maynila simula kaninang madaling araw bago pa mag-umpisa ang prosesyon. Ayon kay Jane Berebu na siyang foreman ng mga tagalinis mula sa Department of Public Services, simula January 6 ay andito na ang kanilang mga personnels para sa kanilang clearing operations dito sa Quirino Grandstand. Anya, simula kaninang madaling araw ay halos nakakasampung truck o higit pa na truck ng basura ang kanilang grupo sa patuloy na clearing operation sila sa lugar. Higit 100 naman ang mga tinalagang personnels ng DPS dito sa Quirino at anya patuloy na nag-iikot dito kasamang iba pang mga truck ng basura. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga pahayag ni Jane Berebu na siyang foreman ng DPS. Kami noong January 6. Start po nung dumating yung andas dito. Na po, naka-10 truck na po kami o higit pa po. Marami po, hindi ko po mabilang. Basta marami po eh. Higit pa po. Naka-10 balik na po. Minsan higit pa po kasi kaninang madaling araw pa po eh. Mga mga plastic bottle, styro, mga pinagkainan po nila. Samantala, dahil nga hindi maubos-ubos ang basura dito sa Quirino, dahil sa may ilang mga deboto pa rin ang nananatili dito para hintayin ng kanilang sandaling oras para makapagpugay kay Poong Jesus Nazareno, nagpaalala si Berebu na sana ay damputin na lamang nila ang kanilang mga basura at huwag na iwanan sa paligid ng lugar. Kaugnay niya, narito pa ang kanyang mga pahayag. Sana po yung basura nila, tapon nila, bit-bit nila eh. Yun lang po, para hindi po kumalat dito. Kasi sobrang dami po talaga ng basura. Hindi ko namin alam kasi may mga naman po sila eh, ng mga taga-Quiapo. Hindi po namin alam bakit nakakalusot yung mga gano'n. Sa ngayon naman, Bombo Genesis at Bombo Jaira, pasados alas 10:05 ng umaga ay nag-alis na ng mga barikada ang MMDA sa pinakaunahan ng pila para sa pagpupugay sa Poong Nazareno. Ngunit kinumpirma naman ng mga otoridad dito sa Quirino na maaari pang pumila ang mga nais pang magpugay sa imahe ng Poon. Pasado 11:18 naman ng umaga, wala nang mga deboto dito. Ngunit hindi naman sa wala. Meron pang mga deboto, ngunit paunti-unti na itong nagdi-disperse, no? Mabilis din naman na nauubos yung pila dito dahil mabilis na yung daloy ng pila dito sa Quirino. Agad din namang nagkasa ng clearing operations itong Metropolitan Manila Development Authority personnels at nag-ayos na din ng mga stage ang ilang staff ng Quiapo habang ang imahe naman ay mananatili muna dito para sa iba pang nais magpugay sa Poong Nazareno. Bombo Genesis, Bombo Jai. Okay. As of now, alas 12 na, no? 12:32 na, tanghali, Bombo Bea. May mga nagpapatuloy pa rin bang ginagawa na clearing operation o yung paglilinis dun sa mga iniwan pong mga basura? Bombo Genesis, meron pang mga paunti-unting dumarating o yung mga humahabol para dun sa pahalik. Kasi ang sabi dito ng mga otoridad ng Quiapo, mga opisyal ng Quiapo Church, hanggat hindi pa nakakarating ng simbahan itong imahe na pumaparada, talagang patuloy din yung pagpapahalik nila ng imahe ng Poong Nazareno dito sa Quirino Grandstand. Pero yung paglilinis ng mga taga-MMDA or taga Manila City, nagpapatuloy pa rin ba? Kasi alas 12 na ng tanghali, and then nababanggit mo kanina, medyo marami-rami yung mga iniwan na basura dyan hanggang ngayon. Yes, Bombo Genesis. Actually, bago mag-alas 12, medyo malinis na yung bahagi ng stage doon sa Quirino Grandstand. At ang tanging nililinis na lamang sa ngayon, kasalukuyan is yung kahabaan ng Rojas Boulevard hanggang doon sa may Luneta Park at yung mga papunta namang Finance Road. Kasi doon na yung mga daanan ng prosesyon kung saan marami ding katambak na basura ang siyang naiwan nitong prosesyon, Bombo Genesis. Yun yung masaklap dito, Bombo Bea, no? Tuwing may mga public gatherings, hindi maiiwasan yung gatambak na mga basura. Sige, ingat ka dyan, Bombo Bea. Live mula dito sa Quirino Grandstand, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime.
Eh ikaw, time for Dunkin' Coffee, hot or iced? Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala mga kabombo, mga Kasir Nation, ilang mga deboto na ang nagtungo at kumonsulta sa mga medical station na inilatag sa mga kakasadahang dadaanan ng andas ng itim na Nazareno. Batay sa impormasyong nakuha ng Bombo Radio Philippines News Team, maraming mga deboto ang nakaranas ng pananakit ng dibdib at nahirapang huminga habang nakikipagsiksikan sa mga kapwa debotong naghihintay sa pagdaan ng andas. Marami rin sa kanila ang nahilo at nakitaan ng pagtaas ng blood pressure, kaya kinakailangan munang pagpapahingain sa mga medical station upang kumalma ang pakiramdam. Natunghayan din ng ating news team ang ilang mga deboto na nasugatan ang kanilang mga paa dahil sa tulakan at pakikipagtapakan sa mga kapwa deboto. Nananatili namang bukas sa mga medical station para sa mga nangangailangan ng medical attention habang nasa kasagsagan ng traslasyon. Una nang naglatag ng maraming health at medical station ang Department of Health, Philippine Red Cross at maging ang Metropolitan Manila Development Authority. Bawat station ay mayroong naka-duty ng mga health specialist na titingin sa kalagayan ng mga pasyente. Nakahanda rin ang mga first aid kits at ang mga gamot sa mga ito. Samantala, maraming ambulansya naman ang naka-standby at maaaring gamitin para sa mga pasyenteng kailangang dalhin sa mga paggamutan para yan sa mas malalim na gamutan. Sa kaugnay pong balita mga kabobo, umakyat na po sa halos 300 ang nabigyan ho ng paulang lunas ng Philippine Red Cross sa pamamagitan po ng kanilang mga first aid station. Narito po ang summary ng mga nabigyan ng serbisyo ng Philippine Red Cross. Meron pong kabuuan na 295 na katao na po ang nagtungo sa mga kiosk o doon ho sa mga center na inilatag po ng Philippine Red Cross. Yung pong nagpakuha ng vital signs, nasa 102, yung mga minor medical needs, 165, yung major medical needs hanggang 7. Yung mga inilipat naman o dinala ho sa mga paggamutan, meron pong 14 na katao na, 8 ho ay nagtungo doon sa may Jose Reyes Memorial. Ang iba pang mga ospital ay itong mga nalalabi ay sa ibang mga ospital na. Mula po sa halos 300 na katao, 165 sa kanila po yung nakitaan po ng mga minor health problems at 7 po yung mga major health concern. Ang nalabing 102, nagpasuri lamang po ng kanilang mga vital signs. Hanggang kanina pong alas 9, alas 10 ng umaga, 4 na pasyente na rin ang dinala ng Philippine Red Cross sa mga pagamutan para ho sa mga malalimang medical attention. Isa ho rito, dinala po sa Jose Reyes Memorial Medical Center, isa po sa may Tondo Medical Center at 2 sa may UP People's General Hospital o UPPGH. Ilan po sa mga minor medical complaints at health problem na isinangguni ng mga deboto ay ito mga sumusunod. Mayroon po sa kanilang nagasgasan sa iba't ibang bahagi po ng kanilang katawan. Natusok na matatalim na bagay, pananakit po ng leeg, hyperacidity at itong pananakit ng ulo at maging ang pagkahilo. Ilan din po sa kanila ay nakitaan po ng malalaking sugat na kinailangan po ng agarang lunas. Ang ilan sa mga major medical problem naman na tinugunan po ng Philippine Red Cross ay mga pasyenteng biglaan pong nanlabo ang paningin, biglaan pong nanghina at nagkaroon po ng chest o nakaramdam ng chest pain. Ilang pasyente rin po nakitaan po ng nalihis o nagka-injury ang kanilang ilong o ito ho yung tinatawag na deviated nose at nagkaroon po ng dislocated shoulder. Tili namang nakadeploy ang hanggang sa 20 mga ambulansya ng Philippine Red Cross sa mga strategic area upang umalalay sa mga medical emergencies. Kasama ho rito ang 3 rescue boats, mga scooter at iba pang mga gamit ng Philippine Red Cross. Kasama ho dyan ang nakadeploy na hanggang sa 1,000 na mga volunteer at mga medical staff. Samantala, nagpaalala naman ang Quiapo Church sa tuloy-tuloy na pag-iral ng liquor ban kasabay ng selebrasyon ng kapistahan ng Poong Jesus Nazareno. Unang nagsimula ang liquor ban kahapon, Enero 8, 2025 at magtatagal hanggang alas 7 ng umaga bukas yan, Enero 10. Ito ay epektibo sa kabuuan ng Quiapo area kung saan bahagi ito ng mga binabantayang security sector na bahagi ng traslasyon. Sa ilalim ng liquor ban, bawal ang pagbibenta ng mga alak at
ang mga pag-inom ng alak sa loob yan ng 500-meter radius ng Quiapo Church at sa kabuoang dadaanan ng traslasyon sa lungsod ng Maynila, mapapampubliko man o pribado. Ito ay sa bisa ng Executive Order No. 1. Nakasaad sa naturang Executive Order na ang pagpapairal sa liquor ban ay bilang konsiderasyon at pakikipagsanpatsa sa selebrasyon ng kapistahan ng Black Nazarene kung saan milyong deboto ang inaasahang sasama. Sa iba po tayong updates mga kabombo, nananawagan si Senatorial Aspirant Luis Manong Chavit Singson sa pamalaan ng agarang aksyonan itong pagtaas ng presyo ng mga basic goods, lalo na mga gulay na dumaragdag sa pasanin po ng mga mamayan. Binigyang pansin ni Chavit ang nakakalulang pagtaas ng presyo ng mga gulay, gaya ho ng kamatis na ang isang piraso nagkakalaga po ng 20 pesos. Dagdag pa niya, ang pagtaas ng presyo ng mga gulay ay hindi lamang problema ng mga mahihirap kundi maging ng mga middle class families na siyang nakakaramdam ng inflation. Sinabi rin niya na ang kakulangan ng suporta para sa mga magsasaka ang nagiging sanhi ng pagtaas ng presyo, kaya naman nais niyang palakasin ang agricultural sector upang matulungan ang mga ito. Eto mga kabombo, mga Kasir Nation, kuha pa tayo ng ilang mga detalye doon sa isa nating kasamahan. Live sa Quirino Grandstand, mga deboto hiling ang mas magaan na buhay ngayong Traslasyon 2025. May detalye dyan si Bombo John Flores. Hiling ng ilang mga deboto dito sa Quirino Grandstand kung saan isinagawa ang pagpupugay o pahalik sa Poong Jesus Nazareno ang mas magaan na pamumuhay. Emosyonal na makausap natin ang 20 taong namamanata na si Josephine Cancio, 50 taong gulang na mula pa sa Baguio. Anya, hiling niya lang na maging successful sa buhay at magkaroon ng malakas sa pangangatawan. Payo naman nito sa mga deboto nagbabalak na sumama sa andas ay wag na nga raw subukan dahil sila ay muntikan ng maipit matapos umalis dito sa Quirino Grandstand ang andas kaninang alas 4:40 ng umaga. Narito pakinggan natin ang naging pahayag ni Josephine Cancio. Yung makasang katawan, successful sa buhay, buong taon nakalakasan. Pasa nila yung ng tao. Kasi kami kanina, muntik na kami. May stampede na kami doon. Sa sobrang dami ng tao doon. May tuturing naman pasasalamat ni Evangeline Camelo ang naging karanasan sa 8 taong pamamanata nito sa Poong Nazareno kung saan hiling niya ang mabilis na paggaling ng mga Pilipinong nakakaranas ng karamdaman. Narito naman pakinggan natin ang naging pahayag ni Evangeline Camelo. Itong mga senior citizen na bedridden, bago ang pamilya ko, mga senior, mga iba muna. Kasi sabi nga ni Father, alam na ni Lord yan kung anong hilingin mo. Basta ang importante, nakaano ka rin sa iba. At yan ang tinig ni Evangeline Camelo. Sa ngayon, Bombo Jai at Bombo Genesis, matagumpay na natapos itong pagpupugay para sa Poong Jesus Nazareno na sinamantala naman ng mga vendor ang pagbebenta muli ng mga panyo, rosaryo at pagkain dito sa kahabaan ng South Drive, Calao Street. Bombo Jai, Bombo Genesis. Okay, sige. Yung mga deboto kahit papano wala namang naitala ng mga nagkasugat or may inabutan ng medical emergencies diyan sa may grandstand Bombo diyan. Bombo Genesis, kanina nga ay napaulat itong deboto na sumampa doon sa andas na naapektuhan yung kanyang paa. Sa ngayon, yung pa lang naman yung napaulat na nasaktan at kanina rin na naiulat yung mga nahimatay na mga deboto at yung mga nahilo na kanina dinala nga dito sa Red Cross upang tugunan yung kanilang pangangailangan. Bombo Genesis. Okay, sige. Bombo Jai. Bombo John, sa iyong pagkikipagpanayam, sa iyong pagkikipag-usap dyan sa mga deboto na pumunta din sa Traslasyon 2025, ano yung mga naibahagi nilang mithiin nila? Bakit sila dumalo dyan sa nasabing kaganapan? Bombo Jai, kanina may mga nakausap tayo mga deboto. Alam mo ang mitiin nila ngayong kapistahan ng Jesus Nazareno ay iisa lang, malusog na pangangatawan, mahabang buhay at paglago ng katayuan ng kanilang mga buhay. Sa magkatuwid Bombo Jai, para sa mga nakikinig na kabombo natin at Kasir Nation, hindi makakasatuparan o masasakatuparan ang hiling ng iyong mga dasal sa Poong Nazareno kung hindi ka gagalaw para sa iyong pag-unlad.
At yan muna ang iba pang mga update live dito sa Quirino Grandstand. Ako si Bombo John Flores, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras natin, mayroon na lamang ko tayong 18 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Samantala, mga kabombo, makakaranas naman ng fair weather ang malaking bahagi po ng National Capital Region ngayon pong araw habang nasa kasagsagan po ng selebrasyon ng kapistahan ng Black Nazarene. Ayon sa State Weather Bureau, asahan po ang pag-iral na maulap na kalangitan at panakanakang pag-ambon sa Metro Manila. Ngunit hindi naman po inaasahan na mabibigat na mga pagulan, maging yung mga malawakang pagulan. Sa kasalukuyan ay apektado po ang National Capital Region nitong Northeast Monsoon. Inaasahan naman po magpapatuloy ang ganitong sitwasyon hanggang bukas, Enero 10. Samantala, magdadala din po ng kalat-kalat ng mga pagulan at isolated thunderstorm ang shear line sa Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Quezon Province at maging sa may Dinagat Island sa may Mindanao. Ayon pa rin po ito sa ahensya. Malakas hanggang sa matinding mga pagulan ang asahan naman sa may Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Northern Samar. Katantaman hanggang sa malakas sa pagulan ang maranasan sa may Oriental Mindoro, Marinduque, Masbate, Romblon, Aklan, Capiz, Eastern Samar, Samar Province, Biliran at ang probinsya ng Leyte. Ang amihan naman ay magdadala ng ulan sa may Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at Central Luzon habang mahihinang pagulan ang mararanasan sa ilang bahagi ng Luzon. Maaari pong magdulot ng flash flood at mga landslide ang mga pagulan sa mga apektadong lugar. Samantala, magiging banayad hanggang sa maalon naman ang karagatan sa ibang bahagi po ng ating bansa at wala pong namamataan na anumang low pressure area. Samantala, naibalik na sa kanilang pamilya ang 13 Filipino surrogate mothers at ang kanilang mga sanggol matapos ang pansamantalang pananatili sa pangangalaga ng Department of Social Welfare and Development. Ayon kay Assistant Secretary Irene Dumlao, natapos na ang reintegration ng natitirang 5 ina at 2 sanggol sa Mindanao noong Enero 5 at Enero 6. Nauna nang naibalik ang iba pa noong Disyembre 30 at 31 kasabay ng bagong taon. Ang 13 surrogate mothers ay kabilang sa mga inaresto sa Cambodia noong Setyembre noong nakaraang taon dahil yan sa umano'y tangkang human trafficking, ngunit nakalaya noong Disyembre matapos mabigyan ng royal pardon. Tiniyak naman ng Department of Social Welfare and Development ang patuloy na pangangalaga sa kapakanan ng mga Pilipino sa laban yan sa human trafficking. Buha pa tayo ng mga dagdag na kaganapan ngayon pong araw na ito. Ang Commission on Elections, sinilabas na po yung listahan ng areas of concern para yan sa 2025 midterm elections. May update si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Jai, inilunsad na ngayong araw ang National Election Monitoring Center o NEMOC at mga regional centers ito katuwang ang Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines at iba pang law enforcement agencies. Po natin mamaya ang linya po ni Bombo Isa, mga kabombo. Kaugnay pa rin po dun sa paglalabas ng Commission on Elections nitong kanilang listahan dito ho sa mga babantayan para ho yan sa 2025 midterm elections. Ito yung tinatawag na election or areas of election concern. Posibleng madagdagan para ho yan habang nagpapatuloy po yung pag-usad ng kanilang assessment sa bawat lugar. Kasama po ang security sector. Inilunsad lamang po yung programang ito ngayong pong araw na ito, mga kabombo. Update po tayo mamaya dyan. Samantala muna, ilan po munang paalala. Isang salita si Japit Simpson. Pilipinong magaling, Ilocanong mabait. Isang salita lang siguradong gagawin. Pag may sinabi ka, kailangan gawin mo. Pag mawalang credibility mo, wala kang maniniwala sa'yo. Pag sinabi ko, ginagawa. Basta panalo Pilipino. Magkalugi-lugi na ako, gagawin ko pa rin. Gawa senador ko. Number 58, may isang salita si Japit Simpson. Ito mga kabombo, mga Kasar Nation, dumako na tayo sa mga pag-uulat ng ating kasamahan doon sa lalawigan. Mga deboto mula sa Quiapo Church at iba't ibang bahagi ng Sorsogon Region dumayo pa sa General Santos para sa pinakaunang translasyon. Mapaghimalaan ng poong Jesus Nazareno na nagpakita umano sa isang deboto. May detalye dyan ang Bombo Radio Jensen. Handa na ang lahat para sa isasagawang pinakaunang traslasyon para sa kapistahan ng Poong Jesus Nazareno nitong araw dito sa lungsod ng General Santos. Ayon kay Dr. Sara Manilay, matagal na siyang deboto ng Black Nazarene doon pa sa Quiapo Church. Kwento nito, sinubok ang kanyang pananampalataya na magkaroon
ang kanyang anak ng cancer. Gumaling ang kanyang anak matapos ang 2 taong pagpapagamot sa Singapore at mula noon ay ipinangako nito sa sarili na magpapagawa siya ng chapel para sa Black Nazarene. Sa kasagsagan naman ng COVID-19 pandemic, tinamaan ito ng nabanggit na virus kung saan naging severe ang kanyang kondisyon. Sa sandaling iyon ay nagpakita umano ang Poong Nazareno sa kanya, ngunit tanging kamay at kasuotan lamang nito ang naaaninag. Habang 3 buwan na ang nakaraan ay nagkasakit na ito at gumaling rin. Itinuring ni Dr. Manilay ang pagaling nilang dalawa ng kanyang anak na pangalawang buhay na labis na ipinagpapasalamat nito sa mapaghimalang Black Nazarene. Ayon kay Dr. Manilay, mamayang 2:00 ng hapon, isasagawa ang misa sa ipinatayong chapel sa loob ng kanyang ancestral home sa Purok Malakas, Barangay San Isidro, Jensan, na susundan agad ng traslasyon. Katuwang nito sa lahat ng paghahanda sa inorganisang traslasyon ang mga deboto mula pa sa Quiapo Church sa pamumuno ni Rafi Reynaldo. Samantala, inaasahang lalahok ang mga deboto sa traslasyon mula pa sa iba't ibang bahagi ng SOC Surgeon Region. Talagang ipinangako ko na gumaling lang yung anak ko, magpapagawa ako ng chapel, at saka yung makatulong din ako sa kapwa. Nagpakita sa akin ang Black Nazarene, pero hindi ko makita ang muka, ang kamay lang niya. Tapos yung damit niya, maroon. Yun, sabi niya dito ako. So siguro yung ibig niya sabihin, lakasan ko pa yung faith ko. At yan ang balita mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Jensan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo May Claro para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 10 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon, ang seguridad naman sa opening salvo ngayong araw para ho sa kasadyahan sa Kabanwahanan na isa ho sa mga highlights ng Binagyang Festival. All set na. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Pinatitiyak ng Philippine National Police ang seguridad sa opening salvo ng kasadyahan sa Kabanwahanan na isa sa mga highlights sa Binagyang Festival 2025. Gaganapin ang opening salvo ngayong hapon sa Iloilo Freedom Grandstand at sa Iloilo Provincial Capitol. Sa prayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na inatasan ni Regional Director Police Brigadier General Jack Wangki ang pamunuan ng Iloilo City Police Office na mag-deploy ng mga tauhan sa kabuuan ng selebrasyon. Asahan niya na palaging nakaalerto ang pulisya sa lahat ng mga aktibidad. Inaasahang dadagsainaan niya ng napakaraming tao ang opening salvo kung saan may mga ipapatupad na road closures. Siyam naman ang mga tribo mula sa iba't ibang mga bayan sa Iloilo ang makikilahok sa opening salvo. Ready na po yung ating security coverage sa upcoming activities. And yesterday po yung Iloilo City Police Office at yung mga committees po na nag-organize po ng activity ay nagkaroon po ng final meeting regarding sa kanilang activity and included po doon yung ating security coverage. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News na si Bombo Ayan Gahete para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang opening salvo ng 460th Fiesta Senior ng Cebu naging mapayapa kahit pa man dinudumog ng mga deboto. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Cebu. Muling ipinakita ng mga Cebuano at pilgrims ang kanilang pananampalataya sa banal na bata sa pamamagitan ng pagsali sa Penitential Walk with Jesus na nagsimula kaninang 4:00 nitong umaga mula sa Fuente Osmeña Circle hanggang sa Basilica Minor del Santo Niño de Cebu at sinundan ng opening salvo ang unang araw ng 460th Fiesta Senior celebration ngayon, Huwebes 9 de 2025. Gaya ng dati at inaasahan, siksikan ang mga tao sa photo procession na nagpakita ng mainit at pagkakaisa para kay Senyora Santo Niño.
kung saan hindi bababa sa 160,000 individual ang nakiisa ayon na sa Cebu City Police Office. Kabilang sa mga numero ang dumalo sa Penitential Walk with Jesus mula sa Fuente Osmeña at sa opening salvo mass sa Basilica Minor del Santo Niño de Cebu. Hindi rin nawala ang kahalagahan ng nasabing kaganapan ng sabay-sabay na kantahin ng lahat ng mga deboto ang Bato Balani sa Gugma na isa sa mga highlight ng kaganapan. At sa kabila ng pagbuhos ng ulan ay hindi pa rin ito naging hadlang sa mga deboto na matyagang naghihintay na simulan ang prosesyon. Batid nga ng mga deboto ang himala sapagkat nang magsimula ang prosesyon, biglang tumigil ang pag-ulan at sabay-sabay na itinaas ng mga deboto ang kanilang hawak na imahe ng Santo Niño. Sa libo-libong pumunta sa prosesyon na nakapanayam ng Bombo Radio Cebu ang isang deboto ng balaang bata sa loob ng 25 taon na si Ramela Lastimoso, kung saan ibinahagi nito na simula pa noong taong 2000 hanggang ngayon ay hindi pa rin nawawala sa kanya na bigyang halaga at oras na pumunta sa Walk with Jesus. Dahil para sa kanya, dama nito ang himala na ibinigay sa kanyang buhay. Gaano siya ka miraculous yung si Senior Santo Niño. Since I was high school, 2000s na, and then until present, lagi po akong sumusubaybay sa mga ganitong aktibidad ng seniors. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry Balingat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Kusang humarap sa National Bureau of Investigation o NBI ang aktres na si Rufa May Quinto. Kaugnay ito ng arrest warrant mula sa Pasay Court na hawak ng NBI at una ng sinikap na isilbi laban sa kanya. Ayon sa nasabing ahensya, nakipag-ugnayan ng abogado ni Quinto para sa voluntaryong pag-surrender. Dumating siya sa NAIA mula San Francisco, California kasama ang kanyang pamilya. Naharap si Rufa May sa 14 na kaso ng paglabag sa Securities Regulation Code kaugnayan sa isang kumpanya na hindi umano'y rehistrado upang magbenta ng mga securities. Nilinaw ng kanyang abogado na hindi ito malaking estafa at ipapakita nila ang ebidensya sa korte. Inanunsyo ng sekretary noong Setyembre 2023 na ang naturang kumpanya ay hindi otorisadong mag-solicit ng mga investments. Bombo International News. Ito naman mga Filipino community at mga residente sa California hindi nagpatinag sa paghahatid ng tulong sa mga apektado ng wildfire sa Los Angeles. Pagkalat naman ng apoy, nagpapatuloy. May pag-uulat dyan ang Bombo Radyo Dagupan. Hindi nagpatinag ang Filipino community at mga residente sa California sa paghatid ng tulong sa mga residente apektado ng wildfire sa Los Angeles. Sinaging panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Edna Amante Peca, ang Bombo International News correspondent sa California. Sa kabila kasi ng biglaang pagkalat ng malawakang apoy, hindi naman nag-atubiling tumulong ang mga residente sa lugar, kung saan kabilang nga si Peca sa mga residente agad na naghanda na mga maaaring may pamahagi gaya na lamang ng pagkain at mga pangunahing pangangailangan ng mga apektado. Sa katunayan niya, isa sa mga nasunugan ng tahanan ay ang kanyang mga kaibigan, kung kaya't ganoon na lamang din ang kanilang pag-aalala. Sa kabila nito, hindi naman niya nagpapabayang kanilang pamahalaan dahil sinisiguro rin ng mga ito ang kaligtasan at kapakanan ng mga residente. Batay sa ulat, umabot na sa mahigit 37,000 mga residente ng Los Angeles, Calabasas, Malibu at Pacific Palisades. Ganon din sa Topanga Canyon sa Los Angeles County ang inatasan ng mga otoridad na lumikas dahil na rin sa patuloy na wildfire. Bagamat malamig naman ang panahon sa lugar, mabilis pa rin niyang kumatang apoy dahil na rin sa malakas na hangin. Pakiusap naman ito sa publiko, partikular na sa mga apektadong individual na mas palakasin ang pagdarasal sa kanilang kaligtasan dahil nahihirapan na rin ang mga bombero sa estado. Naubusan kami ng tubig, Kasi sa California, we hardly get rain.
So, yun ang problema dito. Lagi kaming may sunog. But this is the most devastating fires we ever had dito sa California. We have a strong wind. They call it windstorm. Like, close to they're on the beach. Para sa Bombo Network News, narito sa Bombo Radio Dagupana, Bombo Mayra Resida nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga kabombo Caster Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station. After po ng Bombo Network News, mga kabombo, pwede po ninyong subaybayan ng ating mga provincial stations sa pamagitan po ng social media pages ng mga ito, tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Sa mga kababayan po nating Ilonggo dyan sa may bahagi po ng Visayas area, pwede po ninyong subaybayan ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas. Sa mga Cebuano naman, nariyan po ang Bombo Radio Cebu. Para ho sa mga kapatid po natin mga Waray, nariyan po ang Bombo Radio Tacloban. Para ho sa mga Akyanon, nariyan ang Bombo Radio Calibo. Sa ating pagtatapos, sabay-sabay tayong manalangin ng Oratio Imperata for peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabo ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Philippine Standard Time, impuntulo na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa nga bombo anay sa udto. Sa gyapon ko po rin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Unahon naton ining wildfire karon dito sa may Estados Unidos, particularmente sa may area sa California. Maghahatag sa aton sa dugang nga mga impormasyon kag latest update diri aton sining nga Bombo International Correspondent, si Bombo International Correspondent Nilo Juanesa. Sir Nilo, good afternoon diri nagikan sa syudad sa Iloilo sa Pungsod, Pilipinas. Mayong oras dira, kumusta ikaw? Okay lang, thank you gid sa oras nga ginhatag sa akon nga makaambal diri. Thank you gid sa chance nga maka-share man sang amon nga istorya diri sa inyo dira sa Iloilo. All right, Sir Nilo, anong latest dira karon may kantanan sa sining wildfire dira sa may estado sa California?
Ang pinakadako gid ang sa Pacific Palisades amog ng ginsuguran. So I guess kung makita niyo naman subong before kita nag-start actually nasubuan gid ko kay nakita kong mga sky photos nga gin post sang mga kilala ko nga daw naubos gid ang Bilog County nga ang parts na ano gid I think ang total na sunog is like 5,000 acres na. Amo na sa nabasahan ko, I mean, kadamo information nga ga-circulate but so far daw amo na ang gagwa. So it's like 5,000 acres ang nasunog. Along sina may ara pagid sunog nga katabo lapit sa Pasadena sa Altadena na area along sa Silmar which is sa other side sang LA. Tapos subong may bago pagid na sa Hollywood Hills which is siguro mga less than 3 miles away sa amon apartment. So medyo nakapangipake naman kami just in case nga may evacuation. Medyo alert lang kami subong. Ang boys ko hindi mayo kay ang air sa Sagwa daw medyo maaso na. So ready lang kami subong. Sa mga areas nga kung saan apektado na, may mga disruption na bala sang for example, supply sang kuryente and other utilities dira, Sir Nilo? Yeah, I believe lapit sa Valley, sa San Fernando Valley area, malapit sa may Silmar. I think may mga areas na wala na kuryente. Kagina sang ga-drive ako, kagin drop kong parents ko sa airport. May mga may mga stoplights na wala nag-aandar, so mayara na mga actual na mga traffic enforcers na nagapadalagan sa traffic. Ang iba na lights wala na. Ang ibang ko na friends nag-report man na wala na sila kuryente pero they evacuated na tapos they found a different place. Dako man ang bulig sang mga places like Airbnb kay I think they're offering 1 week I think na libre na stay for people who lost a home para lang na makabawi lang. Isa sa dako sining bagay sa mga amo sining mga hitabo ang evacuation kay kung dito sa Pilipinas we all know nga may pipila ka mga local government unit nga may evacuation center na sila. Ang iban wala gid. May mga evacuation center ban bala nga sarang nga magamit sang mga apektado or ang iban nga makasarang sa siling mo na while ago nga naga-Airbnb sila, naga-renta sila for 1 week. May evacuation center man dira para abi sa madamo. Yeah, may ara sila na set up. I think iba na gyms, they have a center na pwede ka kadto. I'm sure may nagagamit man pero from most that I've seen nakakadto sila sa mga I think may mga kilala man sila tapos naka-warning na kinahanglan namang evacuate. Nakagwa sila pero may mga ibagid na stuck ang mga salakyan nila dito. I don't know kung nakita niyo mga video nga na bulldozer ang mga salakyan kay sobra ka traffic, mga tao nagpanic, on foot nagdalagan kay ang kalayo so na-trap sila. In terms naman of fatalities, sir, may mga information na kung may ara man kay kung pila na kabilog? So far ang nabasahan ko mga duwa ang may duwa ka fatalities tapos may iba na injured pero wala pa sila naka-count na wala sila kahatag final counts ang injury pero ang fatalities I think 2. All right. Si Sir Nilo gani ano na kadugay sa may Estados Unidos particularly sa may California? Sa LA mismo 21 years. 21 years. Yes sir. Sini nga mga hitabo no kada tuig gid bala may wildfire kag usually kung may wildfire ang mga basic nga dapat himuon sang mga tao abi nga maka-experience sila? Usually, ang wildfires they happen sa ako lang wala lang ko gama conspiracy pero I found it very strange na mag-wildfire
This time kay hindi man init, katugnaw man, tapos grabe lang ang hangin. Obviously, usually pag may hangin na kusog, it's always a factor sa wildfire na mag-spread na yon kay ang basta kusog ang hangin, gatabo. Pero it has to be hot, dapat mainit. This time hindi siya mainit. So, I don't know kung paano nagsugod ang kalayo, gina-investigate pa naman. Pero hindi it's very unpredictable. Basta magsaka ang hangin, gasaka gid ang risk ng wildfires. That's always happens usually the same areas like Pacific Palisades, Malibu, Bel Air, and those are very high risk na areas. Usually pag usually mga tao they always have like high alert lang na okay, medyo kusog ang hangin, siguro mabantay lang kita, let's be more vigilant kung may signs ng kalayo, notify the authorities para maagapan. Ining mga area, mga lugar nga kung saliin ara ng wildfire subong, madamo bala dira sang mga immigrants, Sir Nilo? Actually, ang ilang nga mga areas, I wouldn't say immigrants na, siguro may mga immigrants, pero it depends on how you wanna use that context. Kung these places are very wealthy, like sa mga mansion, di rin yung mga mansion. Yes. Like they're very hard to reach places kay ara sa bukid, tapos along the coast. So there's a lot. I'm not sure kung ano ang ratios ng immigrants who live there, pero siguro we have a lot of immigrants who are in the acting business. They come here from other countries like Australia, Mexico, Philippines, may ara man. All over the world kaya it's Hollywood, so everyone comes here. So we have a lot of inflow ng immigrants from everywhere. Yes. But immigrants per se, I'm sure we have a lot of it's a melting pot, so we have a lot of people that come. Okay. You made mention kagina regarding sa conspiracy theory, and granting for the sake of discussion, that's why nga butong ginpamangkot ko kung damo na immigrants kay sa sining tiyempo sa karon sa aton sining mga kauturan ang Los Angeles, California amo ang pinaka-accessible sa tanan sining mga immigrants kung yang nila magkanto sa United States of America. Yes. So I was thinking since nga na-mentionar mo conspiracy theory and granting for the sake of discussion, basta ma-connect naton that scenario, Sir Nilo? Like, I wouldn't say immigrants, I would say more siguro terrorists, kay it's always the last few days, I don't know kung nakalabot sa inyong news dira na may sa New Year's ang sa New Orleans na terrorist attack. Tapos ang nagpalupok sang Tesla truck in front of Trump Towers. Pero you think immigrants sila? They're not immigrants. Yes. Yeah, sa armed forces pa sila sa US. So I don't know kung ano ang connection sa na-experience nila sa ilang past na obra, or may nakita sila sa government, or I'm sure there's an influence gid. Pero I don't think immigration it's a hard thing. I can't really say that immigration would be the reason this is happening. Okay, right now we're looking at the facts, and the facts are kusog ang hangin. So we're thinking it's the wind that caused. Pero sa ako naman, it's cold, tugnaw. Paano magsugod ang kalayo kung pero simple man lang ko yung observe lang ko, simple lang ko yung tawo kag siyempre kisa kung kulang ako natunan lain ang napinsar ko. Yes. So
Usually, just like there is sa aton sini nga pungsod, March, umpisa ang summer, mainit. So ginapahalong kita, may mga fire prevention month kita diri nga patigayon nga mga activities. But sa nasiling mo na gani, how come nga kadasig magmakot sang kalayo kay ti matugnaw man, ti isa sa mga makonsider is ang paghuyop sang hangin, ang wind. Yeah, pero it's so strange to me nga pila ka sari-sari nga parts ng LA. It's not just coming from one, like sugod ka sa isa tapos malibot siya. Pero it's like lain-lain na parts ng LA at almost at the same time. Pero I'm sure ang hangin makadala sang mga embers, kag mga ashes, kag kung dry ang duta, simple lang isa ka kalayo. That's a big possibility, pero I'm really interested to see kung ano ang resolution sang ilang investigation, because I'm sure ma-investigate ni sila kung wala na kontrol ang kalayo, kung nagsugod ang kalayo, kung sino nagsugod sang kalayo, or I just I'm curious kung ano natabo kay kadako-dako gid sa nadula sa Los Angeles sa 21 years ko nga nag-start dire. I think this is the biggest the closest I've been sa isa ka sunog. Sa una nagasunog man lapit sa hospital namon sa Panorama City, pero it's like miles away. Masimutan mo ang aso, kusog ang aso, pero not to a point na amo ni ga-evacuate ang mga neighbors namon. You made mention ng distance mo kagina sa area sa wildfire sa ginatiniran mo, mga pila na galing ka miles to, sir? So about mga 2.5. 2.5 miles. Yeah. Okay. Yeah, so hindi siya layo. Halong lang kamo dira and thank you. All the best lang ati wise ang kunanuman nga hindi maayo nga matabo dira sa inyo sa mga Filipino community dira. By the way, taga diin si Sir Nilo diri sa Iloilo? Sa nagdako ko sa Haro sa San Isidro. So dira ko sa may Tubangan St. Joseph. St. Joseph the Worker Parish sa may CPU. Tapos dira ko nagdako for 18 years. Nagsaylo kami sa Molo sa Southville. Dira sa Barangay North San Jose. So dira ako for a few years tapos nagsaylo ko dire. Sa mga paryente mo din nagakabalaka, nakabalo naman sila nga so far so good, safe ikaw dira sa imo sa area? Yeah, okay sila. Gindulong ko ang parents ko kagina naglupad na sila balik pa Iloilo. So kita man nilang gakatabo. So silang ko wala man problema. Amo na nga pangadi kita para isa ina sa mga pakod naton or mga masaligan naton nga hilimon bilang mga Pinoy ang pagpangadigid sa Nilo. Ang pangadi amo na number 1 guys, pangadi tapos keep the faith. Sa aton mga Pinoy kumatumba tagabangon tagakadlaw matagyapon maski matumba. Pero syempre hindi ni Pilipinas, so medyo mabulubog at ang halakoton. So hopefully I'll find a way to help kung ano man mabulig ko sa akon mga friends diri kay 50-50 ako sa Philippines nagdako tapos 50% sang life ko was also here sa LA, so I also feel na I'm really part of the community here, so I have to find a way to help the people kung ano man mabulig ko. Kung mga Pinoy pa, may ginatawag sining amo sinang nga sitwasyon, maambal pa na yung Pinoy nga sadya-sadya gini karon mo. May ara na sang sunog do lapit lang di sa ato. Sadya-sadya pa ng term nga ginagamit. Wala gani. Anyway, Sir Nilo. Yes sir, thank you so much for having us. Paghatag nimo sang time. Thank you, Gid. Na makashare. Yeah. Thank you, Gid, and best regards to everyone sa Iloilo. Hopefully makakita kita soon. Mapuli man kami sang family ko dira by next month. So
ma-enjoy gid kami makauntalit sa batsoy. Amo na ang ginapangita sa mga Mauna-hunat. nagpalayo di Jutay sa Pilipinas ang pagkaon yun, Sir Nilo. Anyway, Sir Nilo, be safe ha. God bless sa inyo Thank sa inyong you. pamilya. Alam ka mo. Thank you. Gary Wavit, si Mr. or Bombo International Nilo Juanesa, aton sining international correspondent direktamente dito sa may Estados Unidos sa estado sang California. 2.5 miles na lang nagikan sa tiniran sa pamilya ni Sir Nilo. Ang iya sining mga ginikanan niya nakapuli na dire sa pungsod Pilipinas, naga-travel na sa karon kay kagina ko before pa man kita dire nga mag-interview sa iya. Nadulong niya na sa airport kag iya pagadinagyan tong mga area nga kung sa diin padayon sa gyapon ang pagmakot sang kalayo sa sining wildfire sa may area sang California. Isa lang sa mga notisyaran sa ngaton sining Bombo International Correspondent is that ang wildfire is pugtak-pugtak sa aton sining mga kabombo kag kadasig kuno makot abisang kalayo ti ang gina-consider among paghuyop sang hangin kay dito sa California subo sa Estados Unidos matugnaw na iya kagalos ang iban sining Banwa may snow pa to sa ila sa aton sining mga kabombo. Anyways, ang report nga nabaton ni sa aton sining Bombo International Correspondent initially is that nga mayara sang duwa na ka mga casualties kag madamo ang napilasan. Try ta pagig karon nga magpangita sang dugang nga mga information sa pag-update sa inyo sa sining wildfire dito karon sa may California. Di California nga daan madamo sang Pinoy sa mga nagkalain-lain man sini iyang area dira sa California, sa aton sini mga kabombo. Sa mga kultura naton halong lang kamo kag pangamuyo gid amo nang isa sa mga makabig naton pinakabakod sini iyang armas sang tagsa ka Pinoy sa iban sining pungsod pananglitan nga mayara sang mga katulad sining wildfire nga experience sa karon. 19 minutos na nakaligad sa takna sining launa padayon kita sa pagpalayag sa Bombohana sa udto. I-check ko this time si Bombohana andasa kay karon sa hapon. Masugod ang opening salvo sang kasadyahan sa Kabanwahanan. Isa ini sa mga highlight sa dinagyang Festival 2025. May movement na sa mga alagyan karon o kun mga main roads sa aton sining mga kabombo nga kung sa diinti amatamat na nga ginasaradhan sa aton sining mga kabombo para nga mapasiguro nga ang mga tumalambong sa opening salvo ang safe. Kagwaway man sang kung ano man sining sahi isang hindi maayo karon iya or mga untowards incident nga magkalanabo sa aton sining karon iya nga mga kauturan. Check ta si Bombo Hana andasa direktamente karon sa bahin sang Iloilo City Police Office kay yara karon sa kamot sang ICPO ang pabilin before, during, and after sang duwa kadlaw nga magkasunod nga opening salvo pagpasiguro nga ti safe ang mga Ilonggo, hindi lang kay mga Ilonggo, ang mga may luyag pagidiya kun sa diin mandrabasi kun may mga halin pa iya sa bahin sang Kalibo or may mga local tourist kita nga luyag nga mag sneak peek abe sa matter of fact ang opening salvo o hindi man niya makabig nga sneak peek abe kiti ma-perform gina mga tribo mo ipakita nila ang ila siniya nga performance patilaw but sa highlight gid ekspektaron ta pagid ang mas grandioso mas matahom nga performance ang tagsa ka tribo. Check ta si Bombohana andasa. Han, Bombohana, sa report please go ahead. Yes, Bombohana, nakahanda ang Iloilo City Police Office sa ining patigayunon nga
opening salvo sa kasabihan sa Dinagyang Festival 2025 subong nga adlaw kag sa buwas nga adlaw iya Bombot Siama. So 3 months sa interview sa Bombo Radio kay Police Colonel Ligada ang direktor sa Iloilo City Police Office iyaging pahayag nga preparado na ang 100 ka mga police personnel nga maga-deploy sa among nga mga area sa Freedom Grandstand dira sa Mike Atubang sa Iloilo Provincial Capital. Kagiriman na Bombo Cham nati ang ginuuna anay nga deploy ang ining 100 ka mga police personnel bangod man ngati ang 2,000 nga na-mention ni Regional Director Police Brigadier General Jack Wangki ang deploy iya sa tion niya sa highlights na sa Dinagyang Festival wherein sa January 24 to 26, 2025. Kaginiman kasabay man sa ining pag-deploy sa isa kagatos ng mga police personnel sa mga nagakalay na ini areas karon magapadayon man ang mobile patrolling unit at mga pag-inspeksyon man sa mga kapulisan sa ining mga tumulanaw mismo sa ining opening salvo dira sa mga Iloilo Freedom Grandstand. Kaginiman nakipag-angot naman ang Iloilo City Police Office sa Iloilo City Traffic Management Office sa mga rerouting and road closures nga ginpatuman na subong gid lamang nga udto mga alas 12:30 sirado na ang sila ka mga dalan diri iya sa area sa city proper man Bombo Cham. Diri man ang pagpanugyan nga maghalong karon sa pagtan-aw, pagpadulong didto magdalasong mga payong kat medyo ang ulan kag ang pagsikyar sa mga gamit dapat ipagaunahon ini kag ini magdalas ang mga ginabawal kangay sa mga armas kag mga matalong nga bagay wherein nga pwede ikuhaon man sa mga kapulisan. Yan ibala kay pamatian nato ng ining pahayag ni Police Colonel Kim Ligada. Yes, naka-final security committee conference namin isang Tuesday and we are all set sa pag-secure sa opening salvo. In fact, kagabi sa blocking isang rehearsals, naka post na kita sa ato ng mga security personnel and then we have an augmentation naman sa region, 100 personnel na mag-report sa buong aga para karon sa hapon nga pag-secure natin sa opening salvo. Sa subong na ang opening salvo gin kuan sa aton bigin pa augment ni RD Police Brigadier General Jack Wangki ang mag-undergo sa Lisok. So for the meantime, for the next 2 days, beginning today tomorrow, diri sila sa among report for to augment our security forces sa pag-secure sa opening salvo. We have ang ICDTMO, local government, pati kami nag-send na sa advisories with regards to the road closures since kahapon. Nag-advise nito sa public sa mga oras nga hindi dapat na iwas kasi sila dapat sa city proper because very medyo itik ng traffic. Yes, so we are always posting safety tips kung paano malikawan ang mga mabiktima sa mga kawatan. Kaya dapat yun ang marumuluriyata should be aware aware sa ilang mga belongings kag di observant sa mga tao sa paligid. So it's a matter of maghalong sa especially kung crowded ang inyong pagkakatuan. Napatian dili Bombo Cham ang pahayag sa direktor sa Iloilo City Police Office sa Police Colonel Kim Ligada sa ining ilaman nga deployment sa pagayunon nga kasabihan ilidagyan sa subong adlaw tubtob buwas nga adlaw Bombo Cham. Dapat siguro hulugton pagid ni Colonel Ligada ang pagpangsikyar kay do may pagpanghangkat na bombohana para sa sining kung paano i-delegate ang pagpasiguro nga mapabili ng kalinong kakatawhay kay bisan nambalon ta pa radam lang siya may post nga balita sa aton sining page duwa ka may diferensya sa panguna-una nagbinunanay bombohan.
Yes, mo gani man Bombo Cham nga ti at isar nga sige-sige diri ang kampanya kay sige-sige man pagtahanumdom sa ining mga pagsulundan nga kuntani ginabawal ang mga talong nga bagay kadang ining paghimo anay sa paghimo sang ining mga krimen kag ano ka man nga kinagamo within the festivity of Dinagyang Festival, but may naara gid nga mga kumbaga at ulo for less kayo ng tinligada nga may mga naghimo sa Japon sang amo sini. So kabay pa nga alin karon sugod man sa matapos ang ining Dinagyang Festival wala sang major incidents nga magatabo man diri sa mga syudad sa Iloilo, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo sini iyang follow-up report. Bisan na malonda pa iyang may mga diferensya ini sa panguna-una or mga liho-liho ini. Basta gani may mga bugs sa aton sini nga mga kabombo, mas labing mayo nga usisaon gid na sa mga kultura naton. Kung magalantaw kamo sang opening salvo, mas mayo pa nga hindi na kamo magsagad kadalasang mga bugs dira sa aton sa kapulisan. I do believe nga mayara naman sang instruction sa inyo nga usisaon gid ang mga luyag nga magalantaw sang opening salvo sa ila sini nga mga ginabitbit sini nga bag, be it knapsack, shoulder bag, body bag, ano pa ginanga klase isang bag, engineer? Ang belt bag, no? O kon bag. Oh. Oh. Basta sarang sa isang bag, ikon malantaw ka piningsalbo, di ka naguro magdala sang bag, no? Kung magdala ka man sang bag para butangan mo sa imo sini nga mga kinanglanon, dirati ibili na ang mga matiga, matalom kag taliwis sini iya nga bagay para nga likaw na sa huol sa aton sini karon iya nga mga kabombo kay ti pang konpiskaron man ina sa gyapon sa aton sini kapulisan. 28 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton na banwadug nga mga balita kag impormasyon diri sa bumuanay sa udto. Istorya naton ang Social Security System nagpaandam sa mga kooperatiba nga pasakaan sila sang kaso kung hindi sila magbayad sang kontribusyon sang mga driver subong nga bulan, particularmente ginatumod ning ikaw DTC. Ngati sa anom sini nila katuig nga pag-operate bilang isa ka kooperatiba sandig sa Public Utility Modernization na program, ay kaduwa lang sila yung magbayad sang kontribusyon sa mga driver nilaw. Ang isa to ka pobre nga driver, malon kung tani, kiti siguro kulang ginang budget, base kung may mga balayran sa eskwelahan o kung ano dira, nga kinahanglanon niya man. Hindi siya ka-loan. Kay apisar, anom na siya katuig, nga nagatrabaho as driver, kadua lang niya mahulugan ng iya siling nga contribution sa SSSO. Balikan tayo ni matapos sa pila ka-importante nga mga panumdum. Oras. Viva Señor Santo Niño! On January 25, Saturday, Bombo Radio, Plazuela de Iloilo, and Star FM will give you the best and the most extravagant band competition for Dinagyang 2025. Pasigabong! A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Don't miss a chance to witness this one great musical competition and showdown. Participated by 12 carefully selected bands from Visayas. The first prize, 50,000 pesos. The second prize is 30,000 pesos. And the third prize, 20,000 pesos. An additional amount of 10,000 pesos will be given to the band with the best on-stage performance. All non-winning participants will be receiving 5,000 pesos each. So remember the date, January 25, Saturday. The time, 6 p.m. The place, Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo. The event, Pasigabong. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands 2025. Viva Señor Santo Niño!
Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabilin nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nangin imbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetohon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon.
Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses, mag-set sang goal, umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sa maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basaha gid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto bilang panugyan sa mga eksperto. Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran. Sa udto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Ang SSS diri naghambal, nagpahayag, kang nagpaandam sa mga kooperatiba nga pasakaan sila sa kaso kung hindi pa sila magkahulog sa ila sining kontribusyon para sa ila sining mga driver. Matapos nga nagpabombo ang isa ka driver sa iya sining matukiman nga sa sulod sang 6 katuig kaduwala mahulugan ang iya sining SSS contribution. Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. Bombo Jomar, please go ahead. Nagpandadri ang sikya ako na ning SSS, no? Ako ning social
security system sa mga employer nga mag-remit sang insakto sang kontribusyon sang tagsa nila ka mga empleyado ining kasunod diri karon bumbutsam sa reklamo no sang driver sang ikaw DTC o kun ining Iloilo City Alliance of Operators and Drivers sa Transport Cooperative nga may mga driver nga nagahambal nga kaduwa lang kuno sila nga mahulugan sang ila siding SSS sa sulod sang anong katuig no, nga pagpanerbisyo sa nasambit sila karon niya nga kooperatiba. So with that, pakikagutan naton diri si Sir Amiel Hinoba, ang Senior Communications Analyst sang SSS Visayas to diri sa may area karon sang Molo. Mayro kay way sang damo kay istorya kung magkadto ka sa opisina ni Sir Amiel. Gilayon nga ginakiter bubutsam po nanong mga concern. Sunod sa natong dan, ginaproseso na nila ang kaso patok sa sabit sa nga kooperatiba kay man ang mga driver nga nigili nag-file na sang reklamo no sa SSS kung paano nga away gyapon na ma-update ang ila sini nga contribution sa Social Security System. Disunod diri sa natong dan, ginulat na lang nila ang dugang sini dokumento alin sa main office no. So pananglitan nga makabot subong nga semana nga gina-expect ni posible nga mapasaka ang kaso kay siyempre preparar pa nila ay pang consolidate tanan nga mga ebidensya abatok sa sining pagpasaka nila kaso karon sa nasambit sining kooperatiba pabutsam. So direct pananglitan kon mapailang kaso abi sa korte kag madaog kay kalabanan sini naga-prosper ang kaso nagadaog ang SSS no. So pananglitan kun amo sining matabo pabaydan sa kooperatiba ang mga binulan nga waay mahulugan sa tanan nga driver no sa ila sini karon nga kooperatiba kay natukiban gali diri based sa aton sini karon nga pagpangusisa hindi consistent no ang ginahulog sang kooperatiba like say for example sa katuig hindi kompleto mga binulan may ari gani nga January, February tapos ang March ug April way mabaydan tapos may ariman October kag November ang December way man mabayaran diri bumbutsam. So ang mga bulan nga way mabaydan sang kooperatiba amo niyang ila sini nga baydan no pananglitan nga mag-prosper ang nasambit sini karon nga kaso. Once say for example kung magsabat sa demand letter kay may demand letter ni gali ang gipadala ang SSS sa sambit sa nga kooperatiba kung gusto na bisang kooperatiba kasi hindi na maglapos sa pagkinasuhay so pwede no ang pamaagi nga baydan na lang nila kung anong mga kulang sa gila sa mga drivers no ang mga contribution sa mga driver baydan na nila para hindi na maglapot na sa korte kasi magkinasuhay hasta nga maglawig pa no ang ining nasambit sa karon nga concern especially sa mga driver pabutsam. So ang ining patag sa natungdan kay ginalauman nga atinguan sang nasambit sa ding opisina nga mapasaka ang ining nasambit sa karon nga kaso batok sa nasambit nga kooperatiba pabutsam. Arib lang kapahayag no ang kabahin sang patag diri ni Amiel Hinoba sa mga interview diri sa Bombo Radio. Based sa aton nga pagpamangkot sa legal no section naton kag sa aton nga account officer dito sa City Mall Pavia and based sa checking naton sa record naton may mga payment naman si employer sang October and November but may mga kulang gyapon no may mga months gyapon sila wala na bayaran but based on checking sa record may mga 3 months na sila bayaran but as we all know hindi man enough pa kay may mga gap pa no so sa pag-check naton sa legal for ano na siya no for final demand na ni possibly ang iyang kaso kay tungod nga wala si employer nag-comply sang ginapangayo pasang iban nga dokumento sa ato account officer no so man ang magiging possible naton nga next option if kundi nagid si employer responsive so may probably nga masik na kita legal remedies no which is manang nga bal naton nga possibly maga-file na kita kaso. Okay, sa 3 months gani nga ginbaydan nila sir sa anong tuig ni gani
Ang period nga ginbayaran nila no, more on 2024 to ang ginbayaran nila no. May mga period man sila nga ginbayaran early 2024 nga para sa 2023. Kag ang last nila mga 3 payments is para ato sa 2024, which is nagbayad sila October kag November, 3 ka payment ang ilang ginbayaran. Okay. Sa demand letter nung condense ni sir? So indicate na da nga syempre kung hindi gyapon mag-comply sa employer, wala kita choice na but to seek legal remedy as I mentioned kag posible nga ma-filean sila kaso. Ano kalawig ni sir ang proseso naton balantati kung sa gobyerno dapat ma-plus target ni step by step? Well, depende no. Kung mara na sa korte, we'll follow the course no kung ano man ang schedule dira sa korte. So hindi man kita ka determine subong no. But for our end, hopefully no, within this month kung may mga status na ang mga ginapanugyan naton sa employer, hindi lang no sa concerned nga employer but sa iban nga tanin din na pagpalabuton dira sa amo na punto kay ti ang agrabyado diri actually is ang aton nga mga empleyado na nagatrabaho sa ila. Sir, sa mga drivers ni ti ang iban gambal malo na tani sila. So some taon going ni ang kaso hindi pa ni sila pwede kalon. Anong status nila ni? So as of now kay kung tanaw naton medyo pakatiga ang employer so hindi pa wala pa payment nga kompleto nga nabayad although may mga months na ginbayaran but it was not enough pa no nga para ma-qualify ang ano. So kung in case nga hindi pa makabayad kag makadto sa case so mawait kita no kiti ang managing katabo subong nga si employer is medyo hindi responsive sa aton nga gina-request sila ang mga dokumento. So pananglitan maghambal si employer nga ti tamada na magkaso settle tanan lani possible na sir? Actually no, ang magmataning tinutuyo naton that's why we are giving them letter, demand letter or billing para hindi na kita maglabot sa proseso ng ginatawag nga legalidad kay mabudlay man na sa part ng employer nga wala ga comply kay tiduwa na ang possible mo. May civil and criminal aspect ina. So kung mag-settle man lang sila, well good, it's advantageous not only for SSS but basically para sa empleyado nila kay ang pagbayad sa contribution ensure nga makaabot sa mga benepisyo hindi lang loan no mga benefits sa SSS so it's a form of reward mo man sa imo na empleyado ang pagbayad sa ila SSS kay nagatrabaho sila sa imo negosyo dra kagakwa sang imo income sa ilang effort so dapat i-ensure man sa employer nga nya man niya obligasyon sa empleyado. Anong cover sa sir subong lablang at kung last year lablang tuig nga sila kabayad mo lang na ibayran o kung halin gid sa umpisa nga nag-start ang mga drive. So based sa record nato tanan nga gap nga or mga blanco nga wala nila nabayaran nga na-prove naton nga may operation sila pagasugton gid na siya. I see, okay. Subot silingon sa COVID to kay ambak employer nga why to nunulugan kay COVID sir pero di ba may mga gabiyahe man sa gihapon that time? Yes, kung ma-prove nga may operation sila gyapon, so dapat bayaran gito ang mga contribution sa ilang empleyado nga nag-duty kag nagtrabaho sa mutong nga period. So do dako gini bekal ka ikaw di TC gini Bombojo maraw? Ati mo na ang ginalantaw si Didi kay ang naobserbaran abing sang SSS dari bubut sa PD lamang kooperatiba. Ako din sa pinapan ka mga employer ang iban sila nagapaugat. Abot silingon laton pa nila nga maglabos korte antes sila nga sabat na kung anong kinanglanon sang ila sila nga driver. Isa do sa kay Sir Ramiel ti way man sila gambal nga nagalahog na kung anong ginahambal sa ila ti amo na gina-implement ti amo na subong malabot kinasuhay kun hindi pagdasakton sa kooperatiba ang balayran halin sang January 2019 okay 2018 may operation ang co-op agaling do 3 bulan so butanta 2019 lang nag-start as to the present diri karon bubutsamti sa tanan kuno nga mga tinuig ni may ara gid sanggap way sang tuig nga way sanggap naabot silingon may mga tuig pamangkot dira nga may gaping sa paghulog nila or pagbayad nila sa contribution sa mga driver may gaping man bala ang biyahe ka mga driver?
Tikon lang tawon sa demand letter, amo nang na-address, no? Amo nang gina-question karon sa Coop nga may gapping, no? Ang ila sini karon nga contribution sa bahin sa SSS, di mo nang ginapasabat kay pa karon sabat sa Coop. Tidwa mala nakabagay kung nga wala sila kasabat. Wala sang inog sabat o kung wala sang inog sabat. Amo na, pwede man white tinong sabat. Ang Katatlo na kooperatiba, eh. na. Katatlo na po Actually, po, Mare. come again? Siling ko katatlo na. Tikon hindi pag-address ang concern yun Director Bubutsamp na. Isa pagid sa main pagid nga discuss na sa social security system. Ipang trace na ang mga former board sang co-op o ko nagapungko si Ricardo Chairman kay ining si ang bago subong nga general manager bla na sang nasabit si Ricardo nga kooperatiba sang last 2024 na adualo pa lang ni sa kabulan sa bahin karon sang ikaw DTC no nagapungko si Ricardo nga bilang general manager Adri karon Bubutsamp susunod kay Sir Amiel nga once kon mag-hearing na ipag-invite ang mga daan sa nga mga nagapungko sa nga mga board kag the same time chairman sang ikaw DTC kay may problema that time 2019 hasta 2024 na subot sila ko dapat ara man ang ilang sila nga presensya once kon mag-hearing na Bubutsamp pina kon hindi ma-address abi ang concern sa demand letter nga ginaayo karon sang social security system. Ang na-mention taga general manager amo ni si Cecilia Cartagena na ang general manager sa ikaw DTC do mga 8 pala sa bulan na nagatungko diri karon sa kooperatiba ti so do ka Sir Amiel paniday magkablaka kay tanan nga mga nagapungko no anay kag chairman sa ikaw DTC ang invite nila once kon mapasaka na sa korte ang kaso kag mag-umpisa na ang hearing Bubutsamp. So, alright. Sa natong dan, from time to time, gina-update na to sa mga drivers kung paano nga ma-address ni. Pero sa kay Sir Amiel, as of now, hindi pa sila kalon sa ila siling SSS. Sigmala niya, once kung mapasakan ng kaso, kag may sayra na, adas the time nga halin to sang 2019 as to the present, mabil na nila kag pwede na sila makalon asang ila sini karon yang social security system Bubutsamp. Sa pihak sini nga bahin diri kita subong sa may Luna Lapas kung sa din nag-umpisa na diri ang temporary road closure sa sining opening salpo sa kasadyahan sa kabanwahanan bawod nagaidas ang mga tawo diri Bubutsamp halin diri sa may atubang sa dako sini nga mall diri sa may Luna Lapas apakadto diri sa may Kapitol kay diri pa lang daan ng corner diri sa may babaw kang o sa dalom sang overpass asirado sa mga public utility jeepneys bus o kon jeep subot sa lingon ang mga pasahero napakadto diri sa downtown may duha ka opsyon mawanto sila kung masakay sila sa tricycle alin diri sa binasambit sining area kay way naginapsugtan mga POB, POJs ang ginapasugtan na sini among mga private vehicle. So, buot silingon, ang mga ruta, sila nga jeep o kun bus, nga haro si Pio, diri na lang gid sila sa may Luna, Lapas, sa may tubang diri sa mall. Tapos, balik sila, pawala, na-post nila di sa may Lapas Market, balik sa ila, sining ruta, Bubutsamp si direct gid ang ila, sining nga Boylo, to sa may Lapas Plaza, pabalik. So, ang iban sinitiga sa kahit las tricycle, tabok diri sa Ports Bridge, hasta dito sa may area karon sang atubang sang Iloilo, provincial capital Bubutsamp. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sini iyang follow-up report. Nagakadapat gid lamang nga pati ang mga
previous nga mga nagpungko nga mga officer sang kun ano man nga kooperatiba, hindi lamang kay ang ikaw DTC, kundi tanan sini nga mga kooperatiba nga may kakulangan kag padayon nga nagapadungol sa pagbayad sang kontribusyon sang ila sini nga mga driver, ang nagakadapat gid lamang nga pasakaan sang kaso. Kay ti inhustisya ining ginahimo sini nila. Nagatrabaho ang mga driver sandig man sa ila siniya nga katungdanan kag responsibilidad. Ang responsibilidad kag katungdanan naman iya sang kooperatiba, ang ila sini nga wala ginatungdan. Ang pamangkot, kung sa isa ka bulan sige-sige ang biyahe sang isa iya ka driver or tanan abi sini karon nga unit sa isa ka kooperatiba nga hindi nila mabayaran ang kontribusyon sa ila sini mga driver. Di nagakanto ang kwarta, ginaano sini nilang kwarta? Timambal ikaw abi Bombotsam, bala mo may mga maintenance and other operating expenses man kami. Hindi na naya problema sa driver, ma'am and sir. Hindi ba? Inyo na naiya kundiin kamuya mangita sang inyo sini nga palulos. Kundin kamo mangita sang iabuno dira. Kaya ang inyo sini nga mga driver, ginubraman sini nilang ila trabaho. Nangabudlay sila, nagpainit, nagpaulan. Bisan hindi na sila ganit maulanan, sumukay sirado na da. Nagpainit man sila, or mambal kapabiti, sige lang, kay aircon man yamon, sini nga minibus. Bisan pa, ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko diri sa syudad sa Iloilo during rush hour, hindi lang ulango. Hindi man niya lang ulango ang imo sini nga batsagon kung naga maniho ikaw sang salakyan straight sa sulod sang 8 ka oras. Ang mga nagamaniho gani sa pribado nga salakyan, sa bilog sini nga adlaw siguro makamaniho sila maximum pero untat-untat 2 ka oras lang or 1 ka oras. Pero kung mayara sa traffic, 2 ka oras. Yang kilala gani ni Bombo Brinan, 30 minutos pa lang gani nga nagpugok dalagan sa trapiko, gabinhod na pusog-pusugan niya. Kay ti manual man na yan sini nga salakyan mo, same as sa mga nagabiyahe nga minibus. Manual man initanan. Kag sandig man gani sa eksperyensya, basta gani krudo kuno, engineer, di ba? Ang ginatughong mo, medyo matrutig kag madalom-dalom gi man clutch niya. Kaya hamakon nyo na nga linas ka clutch, kag timpla-timpla dira, gasolinador, ang preno, kag ang clutch, plus pang kambya-kambya mo. Di man ba kawalo ka oras kapoy man ina para sa mga driver, makaluluoy man na sila. Amo man lang ng ila sini nga ginasaligan, amo man lang ng ila sini nga ginadlaganan, pananglitan malangan. Ngati nagasulod sa ila sini nga pinsar nga sa tsimpo sang piga-piga, ti pwede takalon sa SSS. Basta iya, sa sulod sa 3 ka tuig, makahulog lang iya sang kontribusyon. Ang aton sini nga kooperatiba, pwede kita makalon. Tigin sikyar karon sa mga driver, sus Maria Kagusip. Kadamo gali isang bingaw. Kag hindi lang niya sila nga basta bingaw kung istoryahan tang contribution sa ikaw DTC, sa SSS para sa ila sila mga drivers. Sa 6 ka tuig, kaduha lang. Hindi taman initanan pag ibubo kag ibasol kag ipaabaga or ipapasan sa current general manager sa ikaw DTC. In fairness, sa iya, kaysa tuig 2024 laman siya nag-umpisa. Pero kung lang taon ta naman ang iya sini nga kakulangan sa sulod sa tuig 2024 or sa iya sini nga pagpungko tubtob tuig 2025 sa 8 ka bulan, tido mga kapila, kadua lang siya. Siya lang yang nakahulog, kadua lang. Kadamo sang irregularidad
kag daw hindi mayo nga nagaklinabo sa sulod sang kooperatiba. Mayara pagid nga gani yaw sa Apdo DTC, matya pa masako na Apdo. Apod DTC gali. Wala man sila garimit kuno sa SSS, pero ginabuhinan pagid ila sini nga sweldo. Ay sos Maria kagusip kunang kilala ko ni nga makabig taman nga Ilonggo pilosoper, mambal sa ano niyang nagapadlagan sa Apod DTC, mga Hudiyo? Ano niyang ila sini nga mga pinamatasan, mga Hudiyo? Oh. Terminolohiya lang na yan, offense, men. Pero doon mo gimana sila, oh? Hindi maguro, ano? Pero tiwai ka nagarimit sa SSS ang mga driver mo. Buinan mo pa yung sweldo nila? Ay, paano niya itong istorya man? Gapangabudlay ang mga drivers ninyo, tapos kamo yung mga nagapungko nga mga opisyal dira. Kamo lang yung kamo lang ya ang sup-sup sang tubod sang gatas? Kamo lang ya makakaon sang cheese? Kamo lang ya makakaon butter? Kamo lang ya makakaon sang pandesal? Sa bagay, kung pamatian talang daw, mas klase ang ginakaon subong sang mga nabuhinan sang waay ginrimitan sang SSS, ginbuhinan pa sweldo nga mga driver, do ka sosyal man pamatian, galing kiti. Kung pamatian mo, sosyal pero kung pinsaron mo do, pinot gid, ano yung ginakaon nila? Tisang una, hamin egi, subong igham na lang. Hindi mala Bumbo Jomar, kay Bumbo Jomar ko na nakwa. Ang mga terminolohiya nga igham. Kung medyo nagahirap sulok-sulok ang mga driver kiti. Buinan ila sweldo, way paginrimita nila sining SSS, igham no? Hirap sulok-sulok mo na, ighaman mo lang, solve na dayon. Ighaman mo lang kag padalundunan mo lang ka piso tubig na bla, ti gwapo-gwa yay. Di bla? Ti dapat sinibanwa, no? Ang Department of Transportation sini, mayara man sina diri sa pag may kamot man na diri nga hatag sa nagakigo sini nga pagdisiplina sa mga opisyalo. Kag kun ano pag nga mga insya sa gobyerno, no? Nga dapat siniya banwa buligan ta ining mga kaluluoy nga driver. Ang iban to hambal gani nga ti siyempre do bugal Manila daw San Juanob lang kami ang pioneer sa minibus mo. Ti subong yang gagwa nga istorya, kamo gani ang pioneer, kamo man ang pioneer sa mga natuntuhan. Langalang na ginaton sini nga tsimpo sa aton sini nga pagpangalagad. Kagalang-alang naman ang aton sini nga tutunlan. Hindi pwede pa niya, pwede pa Tita Reds, no? Anyway, sa aton sini mga kabombos, standby na sa kapon lamang program. Kaupod naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco, vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Ora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 5 to 11, 2025.
Songs that are largely from the past millennium will be yours sa sining weekend. Kaupo ng Retro Band sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ang gabi sa Enero 11, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 12, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang needed grace and strength agud atubangon ang mga challenges sang tuig 2025. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Atensyon sa mga hilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa text kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kun kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Hello and good afternoon, Gid. Sa inyo tanan, mga kabombo, baw halabirana, no? Opening salvo para sa kasadyahan sa mga kabanwahanan. Today is January 9, Thursday, 2025. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Well, regarding sa opening salvo, may mga road closures na, kag medyo magutok na ang aton nga mga dalanon. So I just hope nga kabalo ka mo, aware ka mo kung diin ka mo pwede nga makaagi. Galing lang kay nagaulan-ulan, nagatulotalithi bala subong. Bao, let's hope nga ti mag-better gid ang aton nga weather. Budlay niyang mga tulotalithi mo, no? Bao, ang ibilin sini sa aton, trangkaso gid, ay ti paano na lang na ang aton da nga mga performers, no? But anyway, sige lang, we remain positive. Maayo ni ang weather karon, kag wala lang sa may mabag down after. Anyway, this is Tita Regine. Kag padayon kita sa pagdudon sa inyo sa mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. So I welcome everyone sa sininga hapon and thank you sa mga napadala sa ilang mga stories, kag sa mga magapadala naman sa ilang mga istorya. Thank you in advance. Email nyo lang ha sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 16 minutes after 2 o'clock, ari na ang ating song para sa inyo sa saninga hapon from J.R. Oclarit. Ngano, good afternoon. Wato na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Dawato na lang maski sakitan lang ko. Akong ampingan ang atong handumanan, bisan wala ka na. Iagi ko na lang sa joke, smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Bato na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko guma ang mulabaw, gumalaog wa nailangin. Aparwa mo kini ibalo ka, tulo na lang.
nasaktan lang ko. Dawaton gyapon bisan sakit nga no by J.R. Claret. Good afternoon again and welcome sa kahapon lamang program. Kaupo ninyo si Tita Regine Ed Go Straight na sa pagbasa sa aton nga makasaysayan. May ari naman diri nga episode para sa aton si NB ang title Sowing Seed with Tears. Dearest Tita Regine. Hello, staff and members of Bombo Radio Philippines, especially to you, Tita. My fellow KLP lovers, good afternoon. Sang high school pa kami sa public school, our teacher in catechism was happy to meet our class every MWF, Monday, Wednesday, Friday, from 12:45 to 1:30 p.m. During our first meeting Monday, we were asked to have self-introduction. Then, nag-submit kami amon names. Kanami sa iya, guwapa, kag mapinalanggaon. Ka-alive sa iya mag-handle sang class. Kay damo siya mga anecdotes and parables, agud hindi kami katulgon o kuntuyhon. Next meeting, Wednesday, Tita Regine, ang perfect attendance namon nga 40, nahimo nga 35 na lang. Limagid ang wala magsulod sa iya klase. Pagka Friday, our third meeting, 30 lang kami ang nabilin. Ay, abaw, nakita namon si ma'am, nagapungko, nga nagapanampu ay. Masinulubon nga daw mahibi. Natingala kami. So, amon siya nga katuan sa lamesa, pagipamangkot sa amon nga class president, Miss, na ano ikaw? Insa tama ikaw sa pong kamasinulubon. Sang Lunes kag Miyerkules kasadya sa aton, permi ikaw nagayuhom, kag imo man kami ginapakadlaw. Ano, may problema ikaw? Masakit imo ulo o kun busong? Ano ang mabulig namon? Nagtindog siya, Tita Regine, sa tunga kag maghambal. Class, abi ninyo, nasubuan gid ako. Hindi nami ang pamatsyag ko, nga nagaamat-amat kamo kahanaw, nagabiya sa aton klase. Imagine, 1/4 of our class in religion disappeared. Nag-walk out sila. Hindi siguro sanda interesado nga makilala nanda ang aton Ginoong Diyos, nga nag-antos sa cross, kag nagpakamatay tungod sa aton kasalanan. Gusto ko daad, mahibaluan ninyo ang kamatuoran, ang kinabuhi sang aton Ginoo. Magiyahan kamo sa Dios sa husto nga dalan, sa inyo pang lakaton sa pira ka adlaw, nga kamo mangita na sa trabaho sa iba nga lugar. Nasubuan kid ako magpanumdum, ngang iba sa inyo hindi gusto nga makilala si Kristo, si Jesus nga aton manunubos. Nagasugod ako pagpanggas karon sang binhi nga mahimo ninyo sa guron, agud mabuhi isang maayo, hasta mamunga, kag inyo pag-harveston, bilang gabay sa inyo nga pagtubo, sa inyo pagdinalaga, kag paghinultiro. Tita Regine, our religion teacher was very prayerful. She included us in her prayer that God will help us in our studies, protect us from all dangers, and guide us in the right direction to reach our goal. She was our idol mentor, teaching mga beautiful virtues for our good now and in the coming future. Ganit na luoy gid sa iyang among nga class advisor, si Ma'am A. Kagin patawag ang napulo ka classmates namon nga nag-eskapo sa amon klase sa religion.
Ginlaygayan sila ni Ma'am A. Kagsunod si Mana, nag-attend na sila sa klase. Nag-ask sila sorry sa amon nga religion teacher. Sugod sadto, nagdugang pagid kasadya ang amon klase. May mga games siya nga gin-share sa amon parte sa mga miracles sa kinabuhi sa aton Ginoo. May mga riddles siya nga kung makuha namon ang husto nga answer, may mga premyo kami. Then, we learn to pray, sing, praise, and love God. It was really interesting and enjoyable. Hindi ginamon siya malimtan sa mga manami nga leksyon nga gintudlo niya sa amon. Ang pagsakripisyo gali tita, mapaanggid naton sa isa ka dalan nga hilamunon, nga haros hindi mo masarangan ang kasiot, kabudlay, kagkakapoy sa imo nga paglakbay. Agod makalambot sa ginapadulungan nga kalampuasan. Nadumduman ko man ang isa ka estranghero nga nakaabot sa amon barangay when we celebrated our barangay fiesta. Pagkatapos misa sang pari sa amon kapilya, nagpamunyag siya sa mga gagmay nga kabataan. Ginbunyagan niya. Samtang ang mga daragko na nga mga kabataan naghinampang. Hinali lang sanda naguntat kay may nag-abot nga tawo. Hindi nanda kilala, ginpaypay sanda, gani gintiripunan nanda ang tao, kag ginhatagan sanda, kamainit pa nga pandesal, isa-isa. Nalipay sanda kag nagpasalamat sa tawo. Naghambal siya nga mamati anay ang mga kabataan sang iya nga sugilanon. Nag-istorya siya nga may isa ka tigulang masakiton, nagabaston kag nalipong sa ginsangan sang dalan nga may katubuhan. Nag-agi ang tricycle nga puno sang manugpamiesta nga mga tawo. Iya lang ginlabyan kag nagdiretso sanda sa fiestahan. May nag-agi naman nga pick-up nga duro man ang nagasakay nga sa bungero. Nagadali sanda nga makaabot sa pag-umpisa sang bulang, kag andalang ginlabyan ang tigulang. Ang ikatlo nga nag-agi, ang bakero, gasakay sa iya karabaw. Iya ginhigot iya karabaw sa puno sang kahoy, kag ginhakwat ang tigulang kag tustuson. Naumpawan siya, kag nangayo sang tubig kay nauhaw siya. Iya na lang ginpasan ang tigulang, kag dalon sa may balay, 20 meters away from that road. Tuya, iyagin pangayuan sang tubig, kag paimnon. Tapos nakapahuway, ginpangayuan niya sang kanon, kag pakanon. Ginhulat-hulat pa niya nga makasarang na ang tigulang nga makaangkas sa karabaw, kag iyagin dara sa ilabalay, para at tipanon. Ang iba nga mga kabataan, nawili man pamati sa estranghero, kagigo niya na talupangdan, mga sangtunga gid kananda ang nagkaradura. Nakatangra man sa langit ang estranghero, kang manghay-hay nga nagalumaw-lumaw ang mga mata sang luha. Dako gid ang iya kaluoy kagkabalaka, sadtong mga bata nga nagkaradura. Nasayangan siya sang binhi nga iya nga ginistorya nga waay bili sa mga bata nga nagkaradura. Ang isa ka bata nga anak sa isa ka kagawad sa barangay, iya ginagda ang estranghero nga manyaga sa balay nila. Tapos panyaga, ginpautwa sa estranghero ang kaluoy kag kabalaka sa mga bisita, parte sa dong mga kabataan. Kag dayon niya ginpakilala iya kaugalingon sa mga bisita nga naga-mission siya sa pagwali sa mga pulong sang Dios sa mga katauhan sa ilang barangay. Pagkahapon, tapos ang pasundayag sa barangay, ginpresentar ni Kagawad M ang estranghero sa barangay council, kag ilaging tugutan ang estranghero sa pagwali sa isa ka oras sa mga tao. Nalipay gid siya, kag dako gid ang iya nga pagpasalamat kay Lord sa barangay council kag sa mga tawo nga nagtambong kag namalandong sa pagpamati sa mga pulong sang Dios. Tita Regine, thanks gid for reading again ang akon episode. Mabuhay tayo sa KLP. Love you and miss you. Always keep safe and God bless. Sincerely yours,
Inbi sa Iloilo Province. Well, and B, you are right, no? Ang seeds nga ginatanom, ginasabwag, depende ang pagtubo sa duta nga natupan. And I agree, no? Hindi amo sina kahapos ang mangin isa ka missionary. You have to give up, no? A part of yourself. Like siguro family mo, time mo sa family mo, kaya you have to go out and let the people know about the Lord, about God. Tell them of His Word, ang iyang mga ginapang tudlo, ang iyang mga teachings, and that way, no, makahambal kita nga, you have to sacrifice something para sa sina nga buluhaton. And so it is not easy. Siguro ang iba, no, like time nila sa ila hobby, they have to give it up. Parang mangin true disciple gid sila, no? Mangin true missionary gid sila, bringing Jesus to other people. Kag sa imo to nga na eksperyensyahan sa inyong religion teacher, nami man, no, kati nagbulig ang imong advisor, kagagin pang patawag atong mga nagkaradula. So dira mo gid mabalaan, no, who are willing to follow Jesus, kag sino ang maluyag to have a closer relationship with Him. Well, anyway, thank you so much, Gid, kanais man sang imo nga gin-share regarding sa stranger, no, sa estranghero nga ina nga nagapalapnag, nagawali natoy sa Ginoo. And it is good o nga ang council nag-allow sa iya 1 hour nga makahatag siya sa iyang pagwali sa mga tao during the fiesta. Thank you gid sa imo in B sa Iloilo Province sa mga manami mo nga mga ginapang share diri sa amon sa KLP. 33 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik kita pagkatapos sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sa 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia, kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan?
Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampo-sampo gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang KLP, oras naton. It is now 2:37. So kung may gintago, may makuot yun kita, no? Buwinan, ito naman ang sandangkal, santambak ng mga letters diri sa ato ni Lola Amparing. Maging masaya na masaya tayong lahat sa pagkagisinilang ang mahal na puong may kapal. So ganito may ako gigkamutanan. Napakasayang Pasko, bagong taon at 3 hari. Melchor, Gaspar at Baltazar. Mahal na Tita Regine. Aluy ko i-share sa imo karon ang mga kasadyahan or ang mga na-experience ko nga mga enjoyment sa itong mga nagliligad nga mga Paskwa kag mga New Year. Tita, hindi ko gid malipatan ang mga na-experience ko sadto nga kasadya sadtong unang panahon pa sa naga-teach pa ako. Tita, kong Christmas kami tanan nga mga mag-abyanay, kumpare, kumare, nagatripon kami na sa balay sang isa ka best friend kag kumpare kag kumare sa balay sang Manggaranon o kon chief sang customs sadto sang una nga tiyempo. Damo sila mga salakyan, dako-dako ang balay, may kaya. Bawo ginadulong pa kami sina sa amon balay kung tapos na ang celebration. Biro mo tita, may 2 or 3 na kalitsyon nga baboy. Tapos, madamo, sari-sari nga mga pulutan. Tapos may bantog pa na nga banda sang musika sa rest house nga ginatinira namon. Tub-tub tungang gabi o kon madaling araw na. Tita, na-recall ko pa nga pag puli namon sa ito, before mga 11:30 sang gabi, ting akon nga bana, sobra ka inom sang alak, nahulog sa kanal. Ti dalaga na kami para nga makalabot sa balay before 12 midnight. Hindi ko kaya magakuhat sa iya, kay tikad ako, social lang. Kag nakaabot kami sa balay before 12 midnight. Abi mo bala, Tita Regine, sang sinilang, no? Sayang, gid. Ginsugat ako sang caregiver, sang kumari ko. Kay napatay, kay COVID sadto. Pero wala ako ginpahintulutan nga magkadto. Kabuot gid sa ila. Ante sang mayor namon siya. So Tita Regine, ang luya ko i-share sa imo karon, parte naman sa New Year. Sadtong buhi pa ang palangga ko sa kabuhi. Sadya-sadya, no? Ang amon nga pag-upod. Kaya ti, wala pa siya to sang bisyo sang una, pero way nagdugay, ay na-influence ang mga kauturan sa sabong, sa madyong, pula puti, sa alak, gani perme na to kami nagasabtanay.
Tita, sang wala pa siya balabisyo, baw sitting pretty lang ako. Tanan nga mga ulubrahon sa sulod sang balay, iya tanan. Di sa luyag, magtrabaho ako, kay ti butot balat na lang kuno ako, maniwang. Kag sadto, loving siya, masunurin, caring, kag sunod-sunod lang kung ano ang luyag ko. Ay nagbaliskad sang ulihi, sang may bisyo na. Sadto, siya na ang nag-prepare sa Noche Buena, kon Paskwa, kag subong man sa New Year. Na-recall ko pa, sa subong no, ang tanan, ariglado na iya, already, ang mga pagkaon sa lamesa, mga prutas, kag madamo pa ang ginaluto niya, kati mahilig siya sa pagluto. Tita, ang permi nga ginahambal sa akon ha, sa New Year, and I quote, "Darling, kung mauna ako nga kuwaon sang aton nga makaako, mamana ka pa?" Ti sabat ko, "Hindi na ah." Tapos siling ko, "Ti ikaw, kung abi mauna ako nga kuwaon sa makaako, mga sawa ka pa?" Ang sabat permi sa akon, and I quote, "Darling, mapati ka man o sa hindi, 100% hindi na ako yaliwat magpangasawa." Tita, bago pa siya magkasakit, amo na ang permi niya nga ginapamangkot sa akon. Tita Regine, yan ba ko sa imo ang akon nga New Year's resolution sa ining tuig. Ipangamuyo ko sa aton nga Diyos nga hatagan ako sang maayo nga health, tapos palawigon ang kabuhi ko. Buligan ko ang mga nagakinahanglan. Magbibigayan, hindi mananalig sa bulong-bulungan o chismis at di makikialam sa buhay ng iba. Close mouth lang kung makabati sa mga destructive na criticism sa akon. Tita, ugaliin ko nga hindi na mag-ilis o maging masama ang akon nga balatsagon kung sakali, no, nga makabati ako sa mga destructive nga criticism sa akon. Iti ko nagapasensya ka, buligan kay sang mahal na puong may kapal. So salig lang sa mahal nga Diyos, kay buligan ka, kag kung mabuot ka sa kapwa mo, ilabinigid sa mga poor o sa mga nagakinahanglan. Tita Regine, to tell you frankly, sa doon na remember ko, nga minangayo sa akon sang bulig, Christmas, wala bugas, wala sudan kag pagkaon para sa Christmas. Kag tungod kay na luoy ako, samtang nga nagatulo ang luha, ginpahulam ko nga ang ginimo ko, ginsot-sot ko ang akon nga alkansiya, kag ginpahulam ko sa iya. Tita, siguro tears of joy. Dako ang pagpasalamat niya sa akon. Balan mo sa panahon nga adto, way pa nakaabot ang allowance niya halin sa Singapore. So napilitan ako nga magkuha sa akon nga alkansiya, tita. Salamat sa mahal nga Diyos nga ginahatagan niya ako sang kabakon, strength and energy. Ginapalawig ang akon nga kabuhi. Bangod ako nagabulig man sa kapwa ko, ilabinigid sa mga nagakinahanglan. Kinahanglan kung sobra-sobra ang manggad mo, hindi ka maging kuripot, pero mi ka ready para sa mga nagakinahanglan. Kay kaluyan kita sa mahal nga Diyos kung kita may pagsalig sa iya. So tita, medyo pagod na ako sa pagsulat, so I have to close now with my love, kisses, and prayers to all listeners, mga letter senders, and most especially sa imo, Tita Regine and family. May God bless us all. Lola Ampering. And by the way, tita, balan ko ha, nga nakatambak na da ang akong nga mga napadala ng sulat sa imo. Ali naman kita. Manok ko na naman ni si Lola Amparing. Tiyang luyag ko tani, bala, Tita Regine, mahimo ka sang alkansiya sa mga nakatambak na nga mga sulat ko dira. Ang buot ko silingon, hindi alkansiya sa kwarta, kundi nga kung magintago ka, may makuot ka. Kung mag-abot ang adlaw or tion nga may gusto ka, kag wala ka na sang basahon, at least may gintipon ka, may makuot ka. So, handang-handa ang madudukot na sulat ko.
Tita, sa subong siguro mga 3 weeks na ang nagligad, way pa napadala ang sulat ko dira. Subong bala may 3 pa ko kasulat diri nga ready man to be sent to you. Bala mo tita, gina-anxiety ako kung madamo ang mga ginapang isip ko, nagasulod sa isip ko o sa akong balatyagon. Mo gani na, no? Para hindi ako magka-Alzheimer's tapos magugulo ang kaisipan o mag-status ko ang utak ko. Status ko, gidya. So, nagasulat ako para maayos o mawala ang gulo sa aking utak at damdamin. Tita ni, no? Masunod mo man ang akon nga ginasuggest. So, madamo yung salamat, tita. May God bless you. Kag may nadumduman, pagid ako. Kadamo sa nila dumduman ni Lola Amparing. May nadumduman pag ako nga i-share sa imo karon parte sa akon nga mga naagyan regarding sa GMRC, Good Manners and Right Conduct. Naagyan ko sadto sa mga maedad sa akon, sadto nga mga panahon. Tita, hindi mo akalain na ang nakakatanda noon ay ginagalang ng mga kabataan. Subong tita, naobserbahan ko bala na kulang na gid sa pagpalangga o pagrespeto ang mga kabataan sa mga tigulang. Hindi man tanan ha, pero madamo ang balaan ko nga ginasulusinggitan lang ang mga tigulang. Tapos wala man nila na ginapati o kung ginasunod ang ginasugo sa mga tigulang. Kay nga ginauna ang cellphone. If ever nga nagadali ka, imo sugo, imo mantuman. Why ka na mahimo? Kay tigulang ka na. Sa subong, may ara mako inagya, no? Na balang bisan nga i-offer sang kung ano dira, no? Kung may nagakaon, nga i-offer ikaw o aragdahon ikaw sang kung ano-ano lang. Do wala na. Titulok-tulok lang ang tigulang. Wala man lang ginaagda. Tani, no? Bisan agda naman lang, sagda lang, bisan gusto o hindi ang gina-offer, basta nag-offer ka lang, nag-aagda ka lang. Tapos ang mabuti pa, magalangin ka, magsagda o magpamangkot, no? Sa imo kaatubang nga tigulang. Ti sa tong panahon namon, tita, ginarespeto gid ang mga may edad, ang mga tigulang. Subong nga panahon, dolain na ang ugali, do kulang na sa pagrespeto. May naobserbahan man ako, tita, nga sa programa o sa mga may pagtipon-tipon, makita mo na ang mga tigulang nagatindog lang. Kay ti kulang sa pulungkuan, pero ang mga kabataan ay sitting pretty, samtang nga nagatindog ang mga tigulang. Ang mabuting ugali, wala na yung ginahulam, wala naman na ginabakal, kundi nga taos-pusong binibigay sa kapwa. Bisan, tama ka pa kamanggaranon, professional ikaw, kung kulang sa GMRC, hindi ka gidya makaangkon sa mga tunay na mga friends or manami nga pagtulok sa imong mga kapwa. Minadumduman ako sa tong panahon, mga first 6 years pa lang ang pag-teach ko sa luha permi ang nagailig sa akon nga mga mata. Hindi man lang ako makatilaw sa sweldo ko kay ti ubos kuha sang nanay ko kag ibayad sa kautangan sang utod ko nga may damo sa mga anak. Wala trabaho pero tuig-tuig nagapanganak. Ti ang bana carpenter man lang. Syempre ginabuligan sila ni nanay. Sa subong tita, nagabalik-balik sa akong kaisipan, kag sa akong balatyagon, ang akon nga naagyan sa subong. Ang isa ka anak, naging mayaman na. Mayaman siguro, no? Sa buong bayan, siya ang pinakamayaman. Way man ako yan nahisa, kay nagapasalamat man ako sa aton mahal nga Diyos, nga sadto sobra-sobra ang kabudlay, ang pagkaimol, nga naagyan ko, sobra-sobra na ang yaman subong. Or ang naagyan gali sininila, no? Ang akon lang man tita, nga tani, magbalikid man sa ilang ginhalinan. Kaya ako tita ha, sa April 11, ini nga tuig, 2025,
magiging 96 years old na ako. Wow! So most probably, no, si Lola Amparing ang youngest naton nga letter sender at 96. Pero kung tani, no, magtulok man sila bala sa akon, bisa na lang bala nga tamyawon ikaw, o kung pamasyaran ikaw, ina makaistoryahanay ka mo, kag kung may pagpalangga, no, nga makabalikid sila sa ilang ginhalinan. Sa sanguna, bala nga sa itong kabudlay pagid sa ilang pagpangabuhi. Nga kung tani, hindi man ako nila makalipatan, bisan nga tigulang na gid ako, nga kung may gamay man sila, nga pag dumdum o kung pagpalangga sa akon, pasalamatan ko. Pero base ang ba doon nila nga mga material things o kung kwarta o kung ano-ano nga mga bagay ang luyag ko, hindi. Tita, ang gusto ko lang ang pagpamasyar nila, ang tamyaw nila, ang pagdumdum, kag ang pagpalangga. So nagapasalamat na ako ya sa aton nga Ginoong Hesus nga ginahatagan ako sang strength and energy, manami nga health kag ginapalawig ang akon nga kabuhi sa sini nga kalibutan. May mga nadumduman pa ako nga experiences sang liberation. Gindala ako ni nanay sa lugar sang utod ko kay mamasyar o magduaw sa iya utod kag mga kahinablusan. Titawla sang salakyan sadto kundi nga lakat lang pakadto kag pauli. So abi mo, Tita Regine, makaabot ka sa ilang lugar pero sobra-sobra man ang kakapoy mo kay ti mataas ang lugar nga do bundok-bundokin. Ti isa ka best tita, siguro mga 3 o 4 ka dulog. Ti pahuway-huway ka kag maghilot sang imo nga baywang kag mga batiis bago ka makadangat sa ibabaw sa lugar nila. Tita, bisan sobra ang imo nga kakapoy pero enjoy na enjoy ka man. Kay nalibutan sa mga forest trees, mga root crops kag mga ulutanon ang ilang nga lugar. Tita, mahangin kag fresko ang lugar. Kung luyag mo nga mag-agi sa kilid sang bukid, may alagyan man, mahandong kay both sides, may mga punong kahoy. Ugaling kung kaisa, may manog, gani waay kami nag-aagi dito. Ba isa ka best tita, gusto ko mamuhin, kag siling ko sa ila, diin ang CR ninyo. Siling sa pakaisa ko, hulat anay, kay makuha pa ako sang sadol. Siling ko nga sadol ang kuwaon mo. Tita, ang sadol gali, iikot-ikot sang duta, kag dito ka mamuhin. Way gali sila yung comfort room. Tita, gintagaan pa ako sa mga lipak, kay wala man papel nga gamiton. Tita, malapad ang papaya plantation, mga dwarfs, damo bunga, ready to be harvested. Dito gali ako makotkot sang lupa sa lugar sang papaya plantation. Ang utod ni nanay, may 2 ka asawa sa sulod sang balay, pero wala man bala nag-aaway. Ang kinasal o ang original, way trabaho. Pero ang kabit, nagadigamo, panglaba, panindlo, kay very much younger sa tunay nga asawa. Tita, pila ako kasi mana sa ila balay, pero wala gid sila bala trouble. Malinong ha. Tita Regine, sa ulihi, ginsugat naman ako ni nanay, kay may refresher course na, kaya dapat makapa-enroll na ako. Abi mo tita, lakat naman kami nga lakat pa uli, kay ti wala sadto sa salakyan. Imagine ha, almost 202 kilometers abaw, going home to town from Sara. Ti abi mo tita, natabuan namon nga madamol ang fog, nga hindi mo makita ang imo mga kaupdanan. Tita, nagasagad ako hibi, kag singgitan, kay hindi ko na makita si nanay, kag iya mga kaupdanan. Ba mo tita, tama ka damol sa ambon o fog. Tita, hindi ko gid malipatan ang kakapoy, kagabudlay sang akon nga pagpauli sadto. Abi mo, Tita Regine, kadamo sang akon mga experiences sang World War II, liberation of Panay, hasta nga mag-schooling na ako sa high school. Ako nasugid sa imo ang sacrifices, mga pagtitiis, ako nga pag-eskwela sa 4 years sa high school.
Tibalaan mo naman nga wala na ako sa isang tatay, napatay siya sa edad nga 42 years old. Amo man pag World War II nga 1942. Sa bandang huli, nakamit ko man ang tagumpay sa awa ng ating mahal na puong may kapal. Kita ni palawigon pa yan, no? Sa mahal nga Diyos, ang kabuhi ko. Kita ha, dali na lang ang ako nga 96th birthday. Kagunta ni, mangin masadya naman kita tanan. Kaupod ang mga mahal naton sa kabuhi. Sa mga letter senders naton, may God bless us all. Taos pusong nagbabati ako sa inyong lahat, mga letter senders at mga listeners, sa mahal kong Tita Regine and family. Love, kisses and prayers. Lovingly, Lola Amparing. Lola Amparing, thank you so much ha. I'm sure malapad ang imong paghihom din na ang nabatian mo ang pagbasa at pagbuhin sa imong mga santambak, no? Nga mga ipadala diri nga mga letters. Matamaton ta lang. By the way, before kita magpasulod sa kay Bumble Lindsay sa situational report sa may grandstand, sa ginapatigayan sa mga opening salvo sa kasadyahan. Gina-remind ko lang ha, si Neni Isang Kamali Garo, ang ato nga winner last week, to be here with us this coming Saturday before 2 p.m. ni kadto ka na di, tapos pa-xerox ka sang ID mo, 2 copies. Alright? Wala kang likabilin sang imo nga contact number. So ginapanawagan ko na lang ikaw ha through this program, ang kahapon lamang program. 2:57 in the afternoon, kwaunta situational report regarding sa ginapatigayan sa mga opening salvo para sa kasadyahan sa Kabanwahanan sa ato nga pag-celebrate sang Dinagyang Festival 2025. Kaupod naton si Bombo Lindsay Badi. Good afternoon, Bombo Lindsay. Tita Regine, mayong hapon no, sa aton ng mga kabombo sa buong live kita dari sa buong sa may Iloilo Freedom Grandstand kung sa diin manog umpisa na Tita Regine ang opening salvo sa kasadyahan sa Kabanwahanan na 2025. Mangod nga tibago lang din lamang natapos no ang misa nga ginapatigayon diri sa San Jose Parish Sir sa sabihin tigil man ginugdan sa aton gobernador si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. upod man ang mga alkalde sa probinsya sa Iloilo, sa kada Kabanwahanan, especially sa mga mayor, sabi no, or kasi mga mga tribes pala nga ginapartisiparan sa ila sa mga banwa. Tita Regina. Man rin subong ang aton nga mga city councilors diriya sa may syudad sa Iloilo, upod man si Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Man rin kinanato no ang presensya man sa presidente actually sa Iloilo Festival Foundation Incorporated or chairman sa Iloilo Festival Foundation Incorporated na si Mr. Carlos Benito Jujik Lopez Peña. Tita Regine, kagari mandari ang mga department heads sa Iloilo Provincial Government kasi balata ang kasadyahan sa Kabanwahanan gina-organize gina-facilitate sa Iloilo Provincial Government. So after sa misa, Tita Regine, magkakadto na rin ang si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. may traditional parade lang no nga pangunahan diri sang gobernador kag may ara sang performances by marching bands kag drum corps para nga syempre ma-energize man ang atmosphere padulong diri sa may Iloilo Freedom Grandstand. Bombo Lindsay. Tita Red? Kumusta ang weather dira sa Bong? May nakita ako nagapamayong. Ano nagatulog-tuloy pa? Mag-ulang gid, nagkaina lang gid lamang, Tita Regine, nagbubo dari ang ulan, rason nga tinagsaylo, kita gani sa mahandong, wala, para nga hindi man kita mabasa. Pero maayo man, mga dasig lang man ang pagbubo sa ulan, mga 5 minutes naman siguro, Tita Regine, naghulaw man, sa nag-init naman, balik ang aton dari nga panahon, subong, maayo lang gani. Timing kaya lang yun, no? nag-init. Oo, Tita Red. Kasi damo diri sa mga tawo subong nagasigalabutan pa no. Ang aton diri nga mga pumuluyo halin abi sa may nagalain-lain man nga mga banwa diri sa aton sa probinsya sang Iloilo para mag-cheer sa ila man yang tribes or festivals nga maga-participate subong sa kasadyahan sa Kabanwahanan 2025. Ang una diri pila ka tribes gani? Mm-hmm. Pila ka tribes halin sa 9 tribes.
Okay. 9 tribes, Tita Regine, ang magapasundayag diri for sure magabihan gini ang performances sa aton nga mga taga-tribo kaya after diri nila sa Iloilo Freedom Grandstand ma-performance sila sa Iloilo Provincial Capital. Pero Oo, duha ka performance areas, no? Duwa lang gid lang gid ang Freedom Grandstand kag ang Iloilo Provincial Capital ang ang venue sang ilang opening salvo, Tita Regine. Ang iban nga mga judging areas para na sa papalabuton gid nga Enero 25, Tita Regine. So kung ginahulat-hulat na lang pagsalo dari no daday Iloilo Governor Sir Defensor Jr. kag iban pa gid nga mga guests para ya sa opening salvo sa kasadyahan sa Kabanwahanan 2025, Tita Regine. All right. Gikan dari live sa Iloilo Freedom Grandstand, ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Thank you very much, Gid, sa imong latest update regarding sa ginapatigayon dira sa Bongo. Naman nagsugod pa lang mga kabombo, kag duwa lang ka performance areas ang ilang pag-aagyan dira sa may provincial capital kag dira sa may Freedom Grandstand. So mauna sa may Freedom Grandstand. Sige. So enjoy ka mo ha, and see to it. May payong, may kalo, may jacket para nga safe ka mo sa pagtulutalithi, pagbundak sang ulan. Maraming salamat sa inyo. Again, ang akon lang pag-remind sa kay Neni sa Kamaligharo ang aton nga winner to be interviewed this coming Saturday ni. Ini nga Saturday ha. Kadto ka di sa estasyon sa Bombo, dire kita sa may Mapa Street. Kag dala ka na lang sang ginpa-xerox mo 2 copies sang imong ID. Ikaw nakabilin sa imong contact number. So I just hope nga nagapamati ka dira and you can be with us sa sininga Saturday. Maraming salamat sa inyo mga kabombo, sa inyong mga istorya dira. Palihog na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write it and then send it sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na Tuyang Ermitaña Provincial Jail, kag Dear Diary. Mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo. Maraming salamat sa inyo. See you again tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.